Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to Diri City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Abril 28, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining the vote countdown. 14 dias na lang kag 2025 National, Local and Parma elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombot Siyam Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Iloilo City Traffic and Transportation Management Office magaprigayon sa reshuffling schedule sa mga traffic personnel matapos nga naka-record sang duha ka mga nagkalamatay nga traffic enforcer sa bangudman sa heat-related illness. Sa pihak nga bahin mga sakay sang motorsiklo nga nakabunggo sa nasumala nga pick-up na identify na. Kapulisan ginkumpirmar nga katapo sa Public Safety Transportation Management Office ang biktima. Sa dugang pa nga mga balita, barangay officials ang takas haro nagpahayag nga makapila na ka beses nga ginsaway ang mga truck nga nagapark sa kilid sang dalan. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Governor Arthur Defensor Jr. ginlakip sa executive order ang 20 pesos sa per kilo sining nga bugas kay baligya sa target population. Gobernador, ginpili na ang pamilya nga may unnourished children, amo iya ang makabenepisyo. Samtang Department of Agriculture nagapasalig nga maayo ang kalidad sang ilan sining nga bulo nga bugas nga ibaligya. Iloilo City Police Office 10 nagapadayon sa investigasyon sa duha ka mga insidente nga natabo sa Mandoria kung saan duha ka mga call center agent ang nasaputihan. Isa gintaban pa ang iya sining nga mga personal nga mga pagkabutang. Muni madalaguan mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udo. Pasiplatan naman nato na banwa mga nagapauna kag mga mainit man nga balita sa palibot sang pungsod. Si Representative Adjong nagpahayag sa Duterte administration kung gani sila niya 60 pesos sa per kilo sa bugas, damo pa bukbok. Amo ni ang padumdom sa kay Vice Presidenta Sara Duterte sang tiyempo sa niya sininga Iloy or amay nga si former President Rodrigo Duterte nga nagtaas, naglabot sa 60 pesos sa per kilo ang bugas. Samtang ini mga biyan nakasulod pa iya sa merkado kag bukbukon pa ining mga imported rice. Dugang pa ni Lanao del Sur Representative si Alonto Adjong nga karadlawan ang sining pagpanghikay ni Vice Presidenta Sara Duterte sa programa sa administrasyon, rason nga duway mangani kuno iya sa nga nabulig. Why man niya sa nabulig ang former president sa tong tsimpo sa pagpaganhagan sang kapingiruhon sang ordinaryo sini iyang pumuluyo sang pungsod. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Tiamo ining nangin pahayag sa sining payagman or pahayag ni Representative Adjong sa nangin statement ni VP Sara nga too late na kuno ang programa sa sining pagbaligya sang 20 pesos ka per kilo sang bugas diri iya sa Visayas. Ginatagan man sang nagakigo nga pagtamod ni Adjong ang komento ni VP Sara kag subong man inibanwa ang nagapalinton lang kuno, naga-remind sang pagpamigado sang pumuluyong Pilipinhon sa idalom sang nakaligad sining administrasyon. Hilabi na nga nagsaka ang presyo sang bugas nga naglabot sa 70 pesos sa per kilo kag nangin krisis ang food security. Samtang speaking sa kay former President Duterte,
sa aton sini nga mga kabombo, torture, rape, mga posibilidad nga kaso idugang sa kay former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Inampayag ni Filipino lawyer Gilbert Andres, no, nga nagatiglawas sa mga biktima, no, kalakip sa posible nga mangin kaso nga or complaint kay file batok sa kay Presidente Duterte ining rape kag torture. No, sa aton sinikaron niya nga mga kabombo sadtong Pebrero nag-file ang Office of the Prosecutor sa ICC sa aplikasyon para sa arrest warrant batok sa former president nga nagapangatubang sang 45 ka kaso nga pagpatay, 4 ka kaso sang torture, kag 3 ka kaso sang rape nga santo man kag ginapayag nga mayara sang reasonable grounds para iya sa indirect o kon perpetrator ang anay presidente. Ginsandig ini sa report sa 2019 nga nabaton sa ICC Office of the Prosecutor nga nagadetalye sa sining pagpanglugos sa mga law enforcement officers sa mga kababaynhan nga may personal sining angot or kangtanan sa mga individual nga ginadudahan nga mayara sa kailabtanan sa illegal nga droga kag ang pila sila diri sa ilang nga pangpatay. Magluwas sila diri sandig sa report sa US State Department nga mayara sang 16 ka mga Filipino police officers ang naulamid kag 8 kakaso sang rape humalin pa man sadto sang tuig 2017, no? Inibanwang tuig 2017 amo gini ang height sang war on drugs, no? Naka-record man ang Center for Women's Resources o kung CWR sang 13 ka mga kaso sang pagpang-abuso nga ginhimo sa mga police officers sa tunga-tunga sang January 2017 tubtob July 2018. Natala na nga magasugod ang hearing sa ICC sa palabuton siniya nga Setyembre. Hindi lang galing pa kaso ni sang pagpatay o kon crime against humanity kiti dugangan pag iniya sang pamilya sa mga biktima sandig man sa ila siniyang abogado nga dugangan pag isang kaso sining torture kag subong man rape. Ang kaso nga dugang ay file batok sa kay former President Rodrigo Duterte. Kay may ara kuno iya banwa nga ti sandig sa report na record nga may mga involved sining mga personalidad, no, sa illegal nga droga ti ginapang himuslan kuno sang mga law enforcer. Ginatumod rin mga pulis ti ano katunayhan nga may mga kasubong sini nga kalanabo sa aton sini mga kabumbo. Ang iban nalugusan, matapos nalugusan ginapang patay nila. Tisyado ini ka patal sini karon iyang mga akusasyon batok sa anay presidente nga sandig man diri sa kay ICC accredited Filipino lawyer Gilbert Andres sa aton sini nga mga kabumbo grounds ini bilang any indirect or indirect o kun co-perpetrator ang mga nasambit karon iya nga kaso man sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di tanan-tanan na lang siguro sini nga mapinsaran iya nga mga krimen, no? I-file batok sa kay former President Rodrigo Duterte. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang pamangkot sinadri may ara bala sang mangin balasian o kon mga pruiba ang kampo sang nagaakusar batok sa anay presidente sa aton sini nga mga kabumbo. Ti bantayan isa man ina sa mga aton sini nga pagtutukan diri man sa Bombo Radio Iloilo. 55 minutos na nakaligad
sa takna sining alas 11 diri man sa palatuntunan na Bumbuanay sa udto manuglas 12 pa lang, pero ang aton sining heat index karon na banwa naglabot na iya sa 40 degrees sa Celsius. Ang forecasted sa province 42. Diri sa syudad sa Iloilo nagdangat na kita karon sa 40 degrees Celsius. So mainit, no? Ang panahon nagatagi. Di 42 man kita diri gali Bumbo, Gres. Sa aton sini mga kabumbo, sa mga kauturan naton, hilabi pa sa may mga trabaho balang ati yara sa field, no? Hilabi pa mga driver, mga delivery rider, ti from time to time break man kamo bisan na hasta lamang sa 10 o 15 minutos pahuruhan dong umanay mag-rehydrate inom sang bulong amuman sa aton sini mga kabumbo nga may mga transaksyon sa mga talatapan sang gobyerno diri sa palibot sang syudad sang Iloilo, tagsubong man sa mga kabanuhanan. Ang init sa karon niya hindi na lahog-lahog kay man kon ining 40 degrees Celsius, no, kung temperatura ini sa lawas ang tawo kumbulsyon na ni kumbaga nagatulorong na ning mata sa katason sang temperatura sa lawas tawo. Pero ini karon heat index ta mo ni ang kainiton or kapaangon nga mabatsyagan naton pananglitan ara kita sa guwa sa katon sini nga mga panimalay, guwa sa katon sini nga mga opisina dira. Ang iban gani mas ginapakamayo na lamang ati magpabukot na lang sa tagsa sini ka mga hulot sa ila sini iyang mga talatapan kag nagatingob na lang, no, para nga hindi na iya mag panaog-naog pa, kung magguwa-guwa pa, tingob na lang, bakal saga, halin sa ila sining panimalay, may balo na nga pamahaw, tubtob panihudto, para nga marikawan na lamang banwa ang pagpanaog kag pagbulad sa mainit nga panyempo sa karon. Detalye sa mga nagapaw na dalakuan nga mga balita aton siniya nga balikan sa maring nga pagpalayag sa Bumbuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kung paghugas sang kinanan o kung paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bumbo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw na Lunes, ika-28 sa buwan ng Abril taong 2025, we only have 14 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Pilipinas at Estados Unidos nagsagawa ng air defense drill matapos ihayag ng China na nakubkob nito ang Sandy Cay. Ang Philippine Navy itinanggi rin ang claims ng China. Ang Department of Foreign Affairs nakahandang tulungan ang naulilang pamilya kasunod ng ramming incident sa Filipino Festival sa Vancouver, Canada. Abangan sa ating election updates mamaya mga kabumbo, kauna-unahang automated local absentee voting para sa 2025 local elections umarangkada na ngayong araw.
Ang ship killer missile ng Estados Unidos ginamit sa simulated fire mission sa Batanes sa kabila ng pag-aaligid ng ilang Chinese ship. Abangan din sa ating provincial report mamaya, ilang apektadong residente sa may bahagi po ng Sursugon hindi muna pinapalabas sa kanilang mga tahanan dahil sa asphalt dulot yan ng bulkang Bulusan. At sa ating international news naman, kasong murder inihain na laban sa suspect sa ramming attack sa Filipino Festival sa Vancouver. Ang candlelight vigil naman idinaos din sa Vancouver Church. Abangan din sa ating sports balita mamaya, Anthony Edwards pinangunahan ng Wolves sa Game 4 kontra Lakers. Ang Los Angeles Lakers nangangalid na matanggal sa unang round ng playoff. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagsagawa mga puwersa ng Pilipinas at Amerika ng kauna-unahang integrated defense drill ilang oras yan matapos ihayag ng China na nakubkob nito ang isang RIF na pag-aari ng Pilipinas. Sa may baybayin po ng Zambales, pinabagsak ng bagong MADIS Short-Range Air Defense System ang isang pair ng drones mula sa Himpapawid. Sa isinagawang coastal defense exercise, kapwa ginamit ang MADIS at itong tinatawag na Spider missile system ng Pilipinas sa pagdepensa mula sa drone attack kasabay ng pag-target sa paparating na cruise missile. Ayon kay Matthew Sladek, ang nagsisilbing commander ng US 3rd Littoral Anti-Air Battalion, ang MADIS ay short-range habang ang Spider ay medium-range capability missile system na kapwa idinisenyo para maharang ang iba't ibang uri ng mga banta. Malalang nitong Sabado, iniulat ang isang Chinese state media na ipinatupad umano ng kanilang Coast Guard ang maritime control sa may Chegjian Reef. Ito ho ay kilala bilang Sandy Cay ngayong buwan. Ang maliit na reef ay parte ho ng Spratly Islands na malapit sa may Pag-asa Islands at sa site ng isang military facility ng Pilipinas. Subalit sa ngayon, wala pang tugon ng gobyerno ng Pilipinas sa panibagong claim ng China. Samantala, itinanggi naman ng Philippine Navy ang claim ng China na okupa o nakubkob na nito ang Sandy Cay na tinatawag nito bilang Chegjian Reef sa West Philippine Sea. Sa isang panayam, ginit po ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Vincent Trinidad, na layunin lamang ng claim ng China na mailihis ang atensyon ng publiko sa gitna ng mga alegasyon ng mga pang-iispiyang ng mga Chinese at itong troll farm na hire umano ng Chinese Embassy sa Maynila nitong 2023. Ayon pa sa opisyal, walang nakita roon na ng puntahan ng Philippine Navy kasama ng Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at iba pang ahensya ng pamahalaan at nagawaan niya nilang pabulaanan ang pinapalabas na larawan kung saan ibinandera doon ang bandila o watawat ng China. Saad pa ng Philippine Navy official na hindi rin nakalagay ang petsa kung kailan kinuha ang naturang larawan. Bagaman may mga namataan anyang 4 na China Coast Guard vessel at 19 na maritime militia vessel malapit sa Sandy Cay. Ginawa ng Philippine Navy official ang paglilinaw matapos ihayag ng China na naagaw nito ang kontrol sa Sandy Cay na bahagi ng Spratly Islands. Tiniyak naman ni Rear Admiral Trinidad ang patuloy na pagbabantay ng puwersa ng Pilipinas sa Sandy Cay. Samantala, ibinandera din ng Pilipinas ang watawat ng bansa sa Pag-asa case at sa mga nakapalibot na katubigan sa West Philippine Sea nitong araw ng Linggo, Abril 27. Sa ibinahaging post ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, sa kanyang account, iniulat ng opisyal na matagumpay na nakumpleto ang isinagawang interagency maritime operation sa Pag-asa K1, K2, K3 at sa mga nakapalibot na katubigan sa lugar. Kabilang sa naturang coordinated effort ang Philippine Navy, Philippine Coast Guard at ang Philippine National Police Maritime Group na nagpapatupad ng nakasanayan at lehitimong pagsasanay ng maritime domain awareness at jurisdiction sa West Philippine Sea. Idineploy ang nasa 4 na composite teams sakay ng rubber boats kung saan ang Teams 1 at 2 ay nagtungo sa K1, ang Team 3 naman ay sa K2 at ang Team 4 ay nasa K3. Sa kasagsagan din ng operasyon na mataan ng Philippine teams, ang iligal na presensya ng China Coast Guard 5102 sa tinatayang 1,000 yard ng silangan ng K2, gayon din na SIP na o naispatan malapit sa K2 at K3 ang nasa 7 barko ng Chinese Maritime Militia. Samantala, binigyang diin naman ng National Task Force for the West Philippine Sea na sumasalamin ang naturang operasyon sa hindi natitinag na dedikasyon at commitment ng gobyerno ng Pilipinas para mapagtibay ang soberanya ng ating bansa.
ang sovereign rights at ang jurisdiksyon sa West Philippine Sea. Gayon din ipinapatupad niya ng routine interagency operation ang commitment ng Pilipinas para protektahan ang maritime domain nito at ang sumusunod sa international law at sinisiguro ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Abangan humamay ang mga kabombo ang live report mula sa Commission on Elections sa pagitan ni Bombo Isa Cotner. Yan pong kauna-unahan automated local absentee voting para huyan sa local and national elections 2025. Nagsimula na po ngayong araw. Abangan po yan mamaya. Bombo International News. Inihain na ang kasong murder laban sa suspect na nanagasa sa Filipino Street Festival sa Vancouver, Canada na ikinasawi ng 11 katao. Kinasuhan ng British Columbia Prosecution Service ang suspect na si Kai G. Adam, 30 anyos, residente ng Vancouver ng 8 bilang ng second-degree murder at posibleng madagdagan pa ang kanyang kinakaharap na kaso. Humarap ang suspect sa korte at nananatiling nasa kustudiya ng local authorities. Ayon yan sa mga prosecutors. Nauna naman na isinantabi ng mga investigador ang posibilidad ng terorismo sa malagim na trahedya. Una rito, dose-dosena din ang nasugatan sa insidente kung saan ilan sa kanila ay kritikal ang kondisyon. Sa ngayon, hindi pa inilalabas ng mga otoridad ang mga pangalan ng mga biktima. Base naman sa investigasyon ng mga otoridad, pumasok ang isang lalaking nagmamaneho ng kanyang black SUV sa May Filipino Street pasado alas 8 ng gabi noong Sabado, Abril 26 at sinagasaan ng mga taong dumalo sa Lapu-Lapu Day Festival. Agad namang naaresto ang suspect na ayon sa pulis ay mayroon umanong mental health issues. Nangyari naman ang trahedya 2 araw bago ang federal election ngayong araw, Abril 28. Samantala, nagdaos naman ang candlelight vigil ang mga residente sa May Vancouver, Canada kasunod ng madugong car ramming attack sa mga taong dumalo sa Filipino Festival noong gabi ng Sabado, Abril 26 na kumitil ng 11 katao. Nagtipon-tipon ang mga residente sa May St. Mary the Virgin Church sa Vancouver nitong gabi ng Linggo local time. Bumuhos din ang mga nag-aalay ng bulaklak na iniwan sa pinangyarihan ng krimen mula sa iba't ibang lugar sa Vancouver, Canada para magbigay pugay sa mga biktima ng malagim na trahedya. Isinagawa din ang vigil para sa mga biktima sa karatig na Kensington Community Center. Tanging ang pamilya at mga opisyal lamang ang pinayagang makapasok sa loob ng gusali. Sa iba hong mga balita, mga kabombo, nagpaabot ng pakikidalamhati ang Department of Foreign Affairs sa mga biktima at pamilya ng naulila sa malagim na trahedya matapos ngang araruhin ng isang itim na kotse ang crowd sa Lapu-Lapu Festival ng Filipino community dun po sa may Vancouver, Canada itong araw ho ng Sabado, Abril 26. Sa isang statement, inihayag po ng Department of Foreign Affairs na nakahanda sila kasama ang Philippine Consulate General sa naturang lugar para magpaabot ng kaukulang tulong sa mga naulilang pamilya at magipagtulungan sa mga otoridad sa Canada para matiyak ang kaukulang suporta na may bibigay para sa mga kababayang Filipino. Inalala rin ang nasa 1 milyong Filipino community members sa Canada at pinagdarasal ang kanilang patuloy na pagkakaroon ng kalakasan at ng katatagan. Batay sa pinakahuling ulat mula po sa may Vancouver Police, kumitil ng buhay ng 11 katao at marami ang nasugatan sa nangyaring ramming incident o pag-araro ng isang kotse sa crowd sa idinaos na Filipino Festival. Ayon sa mga otoridad, nasa edad pagitan ng 5 at 65 ang mga biktima sa naturang trahedya. Kasalukuyan ng nasa kustodiya ng mga otoridad ang 30 anyos na lalaking suspect na isang local umano sa Vancouver. Nilinaw naman ng Canadian authorities na hindi isang gawain ng terorismo ang naturang insidente. Bombo Entertainment News. Sa kaugnay pang balita, mga kabombo at Star Nation, nagpaabot ng pakikiramay sa naulilang pamilya ng mga biktima ng ramming attack sa Vancouver ang mga Filipino-American singers na sina Apple Yap at J. Ray Soul na nag-perform sa Filipino event na Lapu-Lapu Day Festival bago naganap ang malagim na trahedya. Sa isang statement sa kanyang social media account, sinabi ng Filipino-American rapper at singer at a founding member ng Black Eyed Peas na si Apple Yap na ipinaabot niya ang kanyang pakikidalamhati sa mga biktima, kanilang pamilya at sa lahat ng apektado ng trahedya sa Lapu-Lapu Festival. Aniya, katatapos lamang nilang mag-perform sa naturang festival at umalis sa stage ilang minuto lamang bago mangyari ang trahedya. Hindi din ito maipaliwanag ang pagkabigla
at bigat ng kanilang nararamdaman sa nangyari. Pinasalamatan din nila ang kanilang fans na kinamusta ang kanilang kalagayan at nanawagan na ipagdasal ang mga biktima, ang kanilang mga pamilya at organizers sa naturang event na nangangailangan ngayon ng pagmamahal at lakas. Pinuri din ni Apple Yap ang kalakasan at katatagan ng mga Pilipino sa gitna ng mahirap na sitwasyong ito. Ibinahagi din ng kabanda ni Apple Yap at lead singer ng Black Eyed Peas na si J. Ray Soul ang kanyang post at sinabi sa kanyang comment na nashock pa rin ito sa nangyari at devastated sa nangyaring trahedya. Nagpaabot din ito ng pagmamahal at dasal para sa lahat ng apektadong pamilya at sa lahat ng mga Pinoy sa British Columbia. Sa iba pang mga development, mga kahamboy, tinaas na ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan. Kasunod po ng nangyaring phreatic eruption kaninang umaga. Batay ho sa inilabas na Alert Level Bulletin ng PHIVOLCS mula sa dating Alert Level 0, iniangat na ang alerto dahil sa pagpapatuloy ng low level of unrest sa naturang bulkan habang nanatili naman ang posibilidad na muli itong magkakaroon ng mga serye ng phreatic eruptions. Kasabay nito ay pinayuhan ng PHIVOLCS sa mga lokal na pamalaan malapit po sa lugar na bantayan ang sitwasyon at agad gumawa ng mga akmang hakbang kasama na ang agarang paglalabas ng mga akmang advisory. Kailangan ding istriktong ipatupad ang pagbabawal na pumasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone at mabantayan ang 2-kilometer extended danger zone lalo na sa southeast sector ng naturang bulkan. Ito'y dahil na rin sa posibilidad ng pagbaksak ng mga volcanic hazards tulad ng mga pyroclastic density currents, mga ballistic projectile at ng mga bato. Pinapayuhan din ng mga komunidad na gumamit ng mga face mask, lalo na sa mga lugar na nakaranas ng mabigat na usok na nagmula sa naturang bulkan. Hindi rin inaalis ng PHIVOLCS ang posibilidad ng pag-agos ng lahar at iba pang volcanic materials, lalo na kung may mabigat na pagulan o kung masusundan pa ang naunang phreatic eruption ng naturang bulkan. Sa kasalukuyan, mayroon nang naitalang asphalt sa maraming lugar tulad po ng mga barangay sa Huban, dun po sa probinsya ng Sorsogon. Sa iba pang balita, mga kabombot, Star Nation, itong Private Sector Advisory Council na nanawagan ng agarang pagpasa sa cybersecurity bill. Ang digital infrastructure ay pinalawak na sa labas ng Metro Manila. Narito ang mga balita ni Bombo Annalise Soberano. Nananawagan sa Kongreso ang Private Sector Advisory Council o PSAC na agarang ipasa ang cybersecurity bill upang tugunan ang lumalalang banta ng cyber attack sa bansa. Sa ginanap na meeting sa Malacanang kasama si Pangulong Marcos, binigyang diin ng PSAC Digital Infrastructure Sector ang kahalagahan ng pagkakaroon ng matibay na legal na framework upang maprotektahan ang digital assets ng gobyerno, mga negosyo, pati na ang mga mamamayan. Iminungkahi rin ng grupo ang agarang pagsusuri sa mga kahinaan ng digital infrastructure ng bansa at ang pagsasanay ng mga bagong cybersecurity professionals bilang pansamantalang hakbang habang hinihintay ang pag-aproba ng batas. Itinuturing ng PSAC na mahalagang bahagi ng digital transformation ang cybersecurity kasabay ng mga inisyatiba tulad ng National ID System, digital payments at data governance. Naniniwala ang grupo na makakatulong ito hindi lamang sa pagprotekta ng datos kundi pati na rin sa pagpapalakas ng tiwala ng publiko sa digital services ng pamahalaan. Nito lamang kamakailan iniulat ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA na umaabot na sa lagpas 200 incident na data breaches sa government website ang kanilang naitala. Samantala, pinalawak na rin ng pamahalaan ang digital infrastructure sa labas ng Metro Manila. Layo nito na ma-improve ang buhay ng mga Pilipino dahil lalakas ang investment sa bansa at lalagutin ang ekonomiya ng Pilipinas. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. News po sa larangan ng digitalization. Pinalawak na ang digital infrastructure sa labas ng Metro Manila. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng AI-ready Vitro Santa Rosa Data Center, isang malaking hakbang para sa isang tech-driven na bagong Pilipinas. Samantala, dumating na o nakabalik na sa bansa si Pangulong Marcos kasama si First Lady Liza Marcos mula Vatican matapos dumalo sa libing ni Pope Francis noong Sabado.
Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update po tayo sa nalalapit na May 12, 2025 elections mga kabombo. Ito pong kaununahang automated local absentee voting para sa national and local elections 2025. Nagsimula na ngayon pong araw. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Nagsimula na ngayong araw ang local absentee voting sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa mga magsisilbi sa araw mismo ng halalan katulad ng miyembro ng media, pamahalaan, uniform personnel at COMELEC personnel. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ang local absentee voting ngayong halalan ay kauna-unahang naging automated kumpara noong mga nakaraang eleksyon. Ibig sabihin ang pagboto sa mga national candidates ay shading na lamang at ang mga balota ng mga bumoto ay isi-seal muna. Pagdating ng Mayo 12, sabay-sabay itong isi-feed sa automated counting machines na may mga witness din mula sa media at civil organizations. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Pinakamadaming contingent sa Philippine Army. Dito po sa amin sa COMELEC ay 922 ang makakaboto ng mga kawani at opisyal po namin. So pinaboto po natin sila na mas maaga, national positions lamang po. Walang local position na involved. At ito po ang kauna-una ang pagkakataon sa ating local absentee voting na automated po. Ibig sabihin, wala mang machine sa bawat lugar kung saan boboto yung mga local absentee voter. Ang mga balota po nila ay isa-safe keep at the same time nasa loob ng mga silyadong envelope. At ito po ay sabay-sabay nabubuksan sa Mayo 12 sa gabi. At sabay-sabay din po itong ipifeed sa mga makina. Dito po gagawin sa main office ng COMELEC. Nangangahulugan na may yung mga ballot box galing sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, galing sa ating pong mga kampo, ay dadalhin lahat dito sa main office ng COMELEC upang dito po sabay-sabay na i-feed at bilangin. Hanggang sa Abril 30 ang local absentee voting. Dagdag pa ni Garcia, wala nang dapat dalhin pa ng mga identification cards sa pagboto dahil may listahan naman ang COMELEC ng mga approved local absentee voters. At patuloy naman ang kanyang paalala na bawal kuhanan ng litrato ang mga balota. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging sagot ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Paalala na lang sa mga magdalaw. Ang local absentee voting po natin ay mula ngayong araw 28 hanggang 30 nitong buwan ng Abril. 3 araw po yung pagboto po nila. At hindi naman po nyo kinakailangan magdala pa ng kahit na anong identification sapagkat kung ako miyembro ng media, nandito sa NCR, pupunta ako sa COMELEC NCR dyan sa San Juan, naandyan na po sa kanila yung listahan ng lahat ng na-approve ng committee ng local absentee voting committee upang kayo ay kaagad na makaboto. So hindi na po kinakailangan ng mga iba pang identification na hahanapan po kayo. Ang mga bilin lang natin, siyempre, sana wala pong picture ng mismong balota. At sana wala rin pong picture ng mismong yung mismong number, ng mga serial number ng ating pong mga balota. Kasi nga po gusto natin i-maintain yung secrecy of the ballots. Nasa mahigit 57,000 ang local absentee voters ngayong halalan na pinakamaraming grupo na nag-apply at naaprubahan ay ang Philippine Army at naaasahan ang pagboto ng nasa mahigit 29,000 na mga kasunduluhan. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Meron na ho tayong 20 minutes magkakabombo makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Nagsagawa mga Marines ng simulated farm mission sa may Batanes sa ilalim ng Balikatan exercises. Ginamit naman ito ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o ito ho ay kilala sa tawag ng pinaikling pangalan na Nemesis, ang tinaguriang ship killer missile ng Estados Unidos sa tulong po ng 3rd Marine Littoral Regiment ng US Marine Corps. Ayon kay US Marine Corps at US Joint Task Force Commander Lieutenant General Michael Cederholm, ang paggamit sa mga naturang missile system sa probinsya ng Batanes ay upang matukoy kung gaano ito ka-epektibo lalo na sa paggamit ng precision fire capabilities ng Nemesis. Ang isaan niyang mahalagang hakbang sa paggamit ho sa naturang missile system
Patungo yan sa pagsasamoderno sa military capability ng Pilipinas, lalo na sa paghahangad ng bansa na maprotektahan ang maritime territory at mapangalagaan ang mutual interest ng Pilipinas at ng US dyan sa may Indo-Pacific region. Ginawa ang simulated exercise sa kalagitnaan ng gabi sa hindi po tinukoy na lugar sa bayan ng Basco sa probinsya ng Batanes. Ang naturang probinsya ang isa po sa mga pangunahing venue ng ilang mga simulation sa ilalim ng Balikatan Exercises 2025. Binatikos ng isang mambabata si Vice President Sara Duterte sa kanyang pag-atake sa programa ng gobyerno na magbenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa halip na matuwa dahil mapapagaan ito ang pasanin ng mga karaniwang Pilipino. Sinabi ni House Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation Chairman Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur na noong panahon ng panunungkulan ng ama ni Vice President Duterte na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay umabot ng 70 pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas sa ilang lugar at nagbenta ang gobyerno ng imported na bigas na may bukbok sa mga pamilihan. Ito ang naging tugon ng lider ng Kamara sa mga naging pahayag ni Duterte kamakailan kung saan sinabi nitong ang pilot testing ng 20 pesos per kilo na bigas sa ilang bahagi ng Visayas ay too late na. Anya, ang mga komentaryo ni Vice President Duterte ay nagpapaalala lamang sa taong bayan sa mga paghihirap na dinanas ng mga ordinaryong Pilipino noong nakaraang administrasyon, partikular noong sumirit ang presyo ng bigas at naging krisis ang seguridad sa pagkain. Ang 20 pesos per kilo rice program na unang isinagawa sa Piling Kadiwa Center sa Visayas ay bahagi ng mas malawak na hakbang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para tuparin ang pangakong gawing abot kaya ang bigas para sa lahat ng pamilyang Pilipino. Ayon sa mga ulat ng pamahalaan, nakikipag-partner ang programa sa mga kooperatiba ng mga magsasaka upang direktang maihatid ang bagong giling na bigas sa mga mamimili na siyang nagtatanggal sa mga middleman at nagpapababa naman ng presyo. Nagbitaw ng kanyang kritisismo si Vice President Duterte kahit pa ipinaliwanag ng Department of Agriculture na ang layunin ng pilot program ay pinuhin ang modelo ng distribusyon bago ito ilunsad sa buong bansa upang matiyak ang pagiging sustainable at accessible nito. Iginiit ni Adjong na ang ganitong mga proyekto ay nararapat suportahan at hindi kinukutya. Sa iba pang mga updates mga kabombo, mahigit 30,000 o 30,000 na mga absentee voters sa hanay po ng Philippine National Police nakibahagi rin dito ho sa local absentee voting ngayong pong araw. May update dyan si Bombo Bea Penisa. Nagsimula ng bumoto ngayong araw ang higit sa 30,000 na kapulisan ng Philippine National Police para sa ikinasang 3 araw na local absentee voting ng Commission on Elections. Pinangunahan mismo ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang unang araw ng pagboto ng mga pulis, ngayong araw na siyang magtatagalaman ng 3 araw. Ayon kay Marbil, isang malaking bagay para sa kanilang hanay na makaboto bago pa man mag-umpisa ang national and local elections para magkaroon sila ng sapat na oras na makapaghanda para sa araw ng halalan. Layon kasi nito na makaboto ng mas maaga ang mga pulis at iba pang personnel na itatalaga sa iba't ibang bahagi ng bansa at magbabantay lalo na sa mahigit 37,000 voting centers sa buong bansa sa mismong araw ng botohan. Anya, nais niya na maging 100% full deployment ang kapulisan sa araw ng eleksyon para sa pagsiguro ng seguridad at kaligtasan ng publiko sa araw na iyon. Dagdag pa rito, mismong si Marbil na rin ang nagkumpirma na mag-iikot-ikot ang kanilang hanay sa kanyang pangunguna sa mismong araw ng botohan para matiyak na walang magiging aberya sa halalan ngayong taon. 1,000, no? 30,000 absentee voting sa PNP. So, it will give us more time. Kasi talagang gusto natin talaga yung 100% yung mga police natin na duty po kami. Ako mag-iikot ako during election. Ang mga officers namin tinanong ko sila, gano'n sila sumubay sa atin. Proud ka na talagang you can vote freely. Di ba nga, limited lang. Pagka absentee voting, you're limited to Senate and Congress. Actually, it's my first time na nag-vote ng absentee vote. I usually vote for local. Galing-galing. Ang galing ng proseso natin. Ang gagaling ng mga polis natin yung helping us sa election. And it will be more pagka nag-replicate natin sa iba. Very organized. Samantala, nag-umpisa naman kanina ang absentee voting sa kampo pasado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon na siya namang magtatagal ng hanggang Miyerkules, Abril 30.
Kabilang din sa mga pinayagan na maagang bumoto ng COMELEC ay ang mga personnel mula sa hanay ng Armed Forces of the Philippines at maging mga kawani ng media. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Bea Peniza para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali mga kabombo. Bago tayo dumako sa iba pang mga malalaking balita dito po sa ating bansa, update po muna tayo sa nangyari pong pagsagasa ng isang sasakyan habang nagsasagawa po ng community festival dun po sa may bahagi ng Vancouver, Canada. Kasama po natin ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa may Canada, si Bombo Mark Tan. Magandang araw sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. At nationwide, worldwide, live tayo sa Bombo Radio Philippines. Thank you for joining us. Dumalo ho ba kayo dun sa naturang festival dyan sa may part ng Vancouver? And kamusta po yung sitwasyon after po nung nangyaring pananagasa, Ginong Mark? Actually po sir, kasama ko po yung pamilya ko po kahapon. Nagpunta po kami. Yung asawa ko po at dalawang bata. Around like 5 to 7 or 8, masaya pa yung mga tao nag-enjoy kasi concert ng ng mga artist natin sa Pilipinas at saka ng Black Eyed Peas din nandun. So yung mga tao masaya, nag-enjoy. And then all of the sudden after ng ng mga 8 PM to 8:15, ganun na nangyari. Yung inararo na yung yung daanan ng mga tao na nakasarado yun Nakasarado yun, tapos bigla na lang yung itong isang driver na may-ari ng Audi na black, dun siya dumaan. So yung mga tao inararo niya tsaka yung mga food cart doon. Good thing dahil hindi ho kayo na damay Ginoong Mark dun sa nangyaring insidente. Pero after po ng insidente, ano po naging hakbang dito ng mga local authorities? May mga paghihigpit po ba na kanilang ipinatupad? Pagkatapos po nun, mga ilang minuto lang, may mga tumawag na ng emergency. Tapos nagsidatingan na yung ambulance, police. Yung suspect gusto pa atang tumakas kaso na corner siya ng mga bystander. So inantay yung police, dumating mga 5 to 10 minutes. Dumating yung mga police. So yun, yung sumagasa sa mga tao, yung umararo, so siya, nahuli siya. Tapos ewan ko kasi may sabi sa balita, yung tao na yon na suspect may may history ng ng parang mental health. Kumbaga nagkaroon po ng citizen's arrest bago pa dumating yung mga local authorities diyan. Kinorner siya ng ng mga bystander. So inantay yung police para siya madakip. Bombo Jai, with your questions? Bombo Mark, may pakikipag-ugnayan na po ba sa inyo at sa Filipino community ang ating embahada para alamin ang inyong kalagayan? Mayroon na po mga iba't ibang mga ahensya ng mga Filipino, like yung grupo, yung Filipino community natin, may mga kontak-kontak na sa mga pamilya, tsaka sa government din. Tsaka nabalita na din dito sa Canada, tsaka I think around the world na din ata Okay. Itong Lapu-Lapu Filipino Festival, regular activity po ba itong ginagawa dyan sa Vancouver o ngayon lamang po isinagawa? Every year po nagkakaroon po kami dito ng ng Filipino Festival po, katulad po kahapon yung Lapu-Lapu Day Black Party. So yun nga po, yung maraming tao nagpuntahan kasi susuportahan yung mga natin, yung kultura natin. And then all of the sudden, yung saya na naging madilim na trahedya. Ito ata yung pinaka unang madilim na na nangyari sa mga
sa mga Filipino community na nandito sa Canada po. At hanggang ngayon, nanginginig pa ako eh. Kagabi, hindi ako makatulog. Eto, maitanong lang namin, Bombo Mark, sana wala naman may mga kaibigan ka po ba o malapit po sa inyo na kabilang sa mga biktima? So far naman po, wala po sa mga kakilala ko tsaka sa kaibigan, lalo lang sa pamilya ko. Kasi kahapon, nagsikontakan kami, nagtawagan kung okay lang kayo, kung ano nangyari sa inyo, kung nasaan kayo, kasi naghiwa-hiwalay eh. Tapos sabi ko, okay kami nandito, kayo okay naman daw sila, nagiiyakan, ganun. Nanginginig sa takot. Kasi ito nga yung pinakamadilim na trahedya nangyari sa Canada. Okay. Ang amin pa rin pong pakikiramay din sa mga kababayan din nating nadamay din dito sa nangyaring insidente diyan sa may part ng Vancouver. Anyway, panghuli na labang Bombo Mark, siguro baka nais po ninyo iwan din po ng mga panawagan para ho sa mga kababayan po natin dito sa Pilipinas na nag-aalala, lalo na kung may mga kamag-anak po sila diyan sa may part ng Vancouver. Nananawagan po ako diyan sa Pilipinas tsaka sa mga pamilya po, sa mga kaibigan, kung may mga kakilala man po kayo dito sa Canada, lalo na yung nandito sa Vancouver, yung kapamilya nyo, yung pumunta kahapon dun sa Lapu-Lapu Festival, kumustahin nyo po kung okay po sila, kasi di po natin alam kung baka isa sa kanila yung nasali sa madilim na trahedya na hindi po natin alam, na hindi po natin nakukontak. Kumustahin nyo po sila, tsaka ipag-pray po natin lahat po ng mga victim po na nangyari po kahapon. Okay. Ingat po kayo dyan at hanggang sa mga susunod na araw, muli ho kaming uugnay para sa mga dagdag na development. Maraming salamat, ingat po kayo. Ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa may bahagi po ng Canada, si Bombo Mark Tan, mga kabombo. Kaugnay po sa malagim na insidente na nangyari nga dyan sa may part ng Vancouver kung saan as of ngayong araw ay confirm po yung hanggang sa 11 katao ang nasawi, mga kabombo. Pang balita mga kabombo at Star Nation, itong Presidential Task Force on Media Security naka-heighten alert na kasunod yan ng mga bantang karahasan sa mga mamamahayag ngayong papalapit na ang eleksyon. Narito ang mga detalye kay Bombo Grant Hilario. Inilagay na sa heightened alert ng Presidential Task Force on Media Security ang alarma nito na hinggil sa mga napapaulit na pagbabanta sa mga miyembro ng media o partikular sa mga mamamahayag. Kasunod ito ng mga naitatalang kaso ng karahasan kamakailan bunsod ng papalapit na eleksyon sa susunod na buwan ngayong darating na Mayo. Sa isang forum dito sa lungsod ng Quezon, ibinahagi mismo ni Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. ng Presidential Task Force on Media Security na sila'y naka-alerto na upang tiyakin at siguraduhin ang kaligtasan ng mga mamamahayag. Sapagkat ay mayroon pang mga bagong kaso nitong nakaraan ang kanilang natanggap na may pagbabanta umano sa buhay ng mga mamamahayag. Kaya naman, upang mas masiguro na kanilang lubusang matugunan ng mga ganitong uri ng insidente o pananakot sa malaya at ligtas na pamamahayag, tiniyak ni Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. na sila'y nakikipag-ugnayan na sa Philippine National Police at National Bureau of Investigation. Narito ang tinig ni Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. ng Presidential Task Force on Media Security. Ang Presidential Task Force on Media Security ay on alert these weeks, especially ahead of the midterm elections, dahil alam niyo naman po, itong mga nakalipas na linggo lamang, meron tayong mga kasamahan sa media, isa sa Northern Luzon na nakatanggap ng threat mula sa isang kandidato dahil sa kanyang reporting. We are looking into that. We're investigating closely the reported incident in coordination with the Philippine National Police and the National Bureau of Investigation. Samantala, ibinahagi pa ng naturang Executive Director and Secretary na sa kasalukuyang taon ay meron silang natanggap o naitalang 10 na reklamo dahil sa umunoy banta ng seguridad sa mga mamamahayag. Ngunit ay magkasama na rito ang kanilang mga inisyatibong investigasyon dahil git niya na minsan ay hindi na idinudulog pa sa kanilang tanggapan ng ilang mga biktima ang kanilang mga hinaing.
Kaya naman, bunsod nito ay inihayag pa niya na ang paghimok sa mga mamamahayag na kanilang ibahagi ang reklamo sa tanggapan ng Presidential Task Force on Media Security nang sa gayon ay kanila ring itong maaksyonan. Pakinggan natin muli si Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. Meron naman po mga nag-report na media sa iba't ibang klaseng attacks. Nitong taon, meron na tayo more or less mga 10 siguro. Aside, kasama na yung ano natin doon, yung mga we initiated yung sarili nating investigasyon. Kasi minsan may mga atake sa media or pagbabanta na yung media mismo hindi nagre-report sa amin. So kami na rin yung proactive na pumupunta sa kanila at ini-encourage yung kanilang pag-file ng case at Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario. Para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio, Basta Radio, Bombo. Meron na ho tayong 24 minutes bago po sumapit ang alauna po ng hapon. Sa iba pang mga balita, magkakababinanatan ni Vice President Sara Duterte ang House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman at malaking bahagi po ng kanyang mga pahayag ay hindi po para sa pangangampanya kundi ang sumentro sa pagmumura at pagpapasaring kay Representative Joel Chua. Pagsasalaysay ng Vice Presidente batay sa kwento umano ng kanyang common friend at common friend ho nila nitong si Congressman Chua, siyang nagsabing wala umunong pakialam si Congressman Chua sa nararamdaman ng pangalawang Pangulo. Pagkatapos ito ay minura at inahayag din ni Vice President Sara na siya ay nagpapakilala sa mga nasasakupan niya sa Maynila na kaya rin niyang makipag-away kahit pa sa kanal. Kasunod nito ay binanatan niya ang mga matitinding pasaring ng kongresista dahil sa hindi nito pag-abot sa kanya nang siya ay dumalo sa naging pagdinig ng Kamara de Representantes patungkol huyan sa pagtalakay sa confidential funds ng kanyang opisina, ang Department of Education at ang Office of the Vice President. Pagsasalaysay pa ng pangalawang Pangulo na mahagi raw ng hopya ang opisyal sa mga staff at maging sa mga opisyal sa loob ng Kamara at siya lamang ang hindi ho binigyan o bukod tanging hindi ho nakatanggap nito na para bang hindi siya nagugutom sa buong pagdinig na iyon. Samantala, nagdala naman ng sariling props ang vice, props ho ito ng Mansanas, kung saan ay inutusan niya ang isang kandidato sa distrito na ibagsak sa bibig daw nitong si Congressman Chua ang naturang prutas hanggang sa ito ho'y galing dun sa bunganga ho ni Vice President Sara Duterte hanggang sa pumanaw daw ang naturang kongresista. Bahagi lamang ho yan mga kabumbo nung ilan sa mga pasaring, naging pasaring nitong si Vice President Sara Duterte sa isang panayam ho sa kanya kaugnay sa kanyang pagbatikos sa ilang mga miyembro ng mababang kapulungan. Samantala, maaaring maisama sa International Criminal Court hearing laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kaso ng panggagahasa at torture na umano'y nangyari sa ilalim ng kanyang kampanya kontra droga. Ayon kay human rights lawyer Gilbert Andres, bukod sa libu-libong extrajudicial killings, maaari pang maisama sa kaso ang mga ulat ng sexual violence. Posible pa rin anyang maisama itong torture at panggagahasa. Noong buwan ng Pebrero, naghain ng International Criminal Court ng aplikasyon para sa arrest warrant laban kay dating Pangulong Duterte base sa mga kasong crimes against humanity, kabilang ang murder, torture at rape. Itinuturing si dating Pangulong Duterte bilang indirect co-perpetrator, kaya't maaari siyang papanagutin kahit hindi siya personal na sangkot. Isang 2019 International Criminal Court report ang nagdetalye kung paano ginahasa itong ng mga pulis ang mga babaeng kaanak ng hinihinalang drug suspects na ang ilan ay pinatay rin kalaunan. Ayon sa Center for Women's Resources, pinalala ni dating Presidente Duterte ang kultura ng karahasan laban sa kababaihan kung saan mula 2017 hanggang 2019 ay may 13 kaso ng abuso ng pulisya sa mga babae. Samantalang mainit din ang debate sa International Criminal Court hinggil sa mga dokumentong kailangan upang kilalanin ang mga biktima. Tinuligsa ng defense lawyer na si Attorney Nicholas Kaufman ang maluwag na proseso pero
Pero giit ng mga abogado ng mga biktima, sapat na ang kasalukuyang panununtunan ng korte. Itinalaga na rin ng International Criminal Court ang mga kinatawan ng mga biktima upang tiyakin na hindi sila maiiwan sa proseso. Sa Pilipinas naman, nananatili ang tanong kung bakit hindi dito nililitis si dating Pangulong Duterte sa kabila ng pagkilala sa kakulangan ng lokal na hustisya. Nakatakdang magsimula ang confirmation of charges hearing sa Setyembre 23. Sa iba pang mga development mula po dyan sa may Kamara, nanawagan naman ang ilang lider ng Kamara para sa agarang pagsasampa ng mga kasong kriminal at pagpasa ng mga mas mahigit na batas laban sa mga dayuhang nanghihimasok umano sa hahalalan. Ayon kay La Union Representative Paulo Ortega, na hindi ito ang panahon ng katahimikan at dapat numaksyon na bago pa magtagumpay ang mga foreign powers na pumili ng ating mga susunod na lider. Nangako ang kongresista na ang Kongreso ay gagawin ang lahat upang mapangalagaan ang integridad at ng halalan at papanagutin ang lahat na sangkot sa naturang sabuatan. Diit pa ng mamabatas na ang halalan ay para sa mga Pilipino. Walang lugar dito ang mga banyaga o ang mga banyagang interes na nais tayong hatiin at pahinain. Anya, hindi natin papayagan na ang kinabukasan ng bayan ay ididikta ng mga banyaga. Habang papalapit naman ang halalan ay hinihimok ng mga unang Kamara ang taong bayan na nahaharap sa isang mahalagang pagpili. Panawagan ng Kamara sa mga kababayan natin na piliin ang tunay na maka-Pilipino. Meron na lamang ho tayong 20 o 19 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alauna po ng hapon at update po tayo sa nauna pong pagputok kanina phreatic eruption na nangyari dyan sa may Bulkang Bulusan sa bahagi po ng Sorsogon area. May ilang mga kababayan po tayo dyan na hindi po pinahintulutan muna makalabas ng kanilang mga tahanan mga kabombo dahil po sa banta ng ashfall after po ng 4 a.m. na pagputok ng Bulkang Bulusan. May live report ang Bombo Radio Legazpi. Nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang clearing at flushing operation ng Bureau of Fire Protection sa tulong ng ilang mga lokal na pamahalaan dito sa bayan or dito sa lalawigan ng Sorsogon na kung saan ito ay kaninang pumutok yung Bulkang Bulusan. Nabalot kasi ng abo ang ilang bahagi ng bayan ng Huban at Irusin kasunod ng phreatic eruption ng bulkan. Maging ang mga residente ay kanya-kanya na rin ng paglilinis sa kanilang mga tahanan upang matanggal ang abo na nakakalat sa kanilang mga bubong. At sa panayam ng Bombo Radio Legazpi sa isa sa mga residente ng barangay Buraburan na Huban na Sorsogon na si Rolando Ramos, sinabi nito na halos naging zero visibility ang kanilang lugar kaninang umaga dahil sa kapala ng abo na ibinuga ng bulkan. Nabatid na agad ring na mahagi ng face mask ang lokal na pamahalaan ng Sorsogon sa mga apektadong residente upang maprotektahan ang kanilang kalusugan, lalo na ang mga residente na may dinaranas na respiratory illnesses. Aniya, pansamantala rin na ipinagbabawal ang paglabas ng mga residente sa kanilang mga tahanan habang hindi pa nalilinis ang mga bumagsak na abo. Sa loob lagi na maglabas-labas kasi nandiyan pa yung abo. Buti lang din sa kalsada, nalilinis ng bombero. Yung dito sa looban, dyan sa mga bahay, wala naman yan. Epektado pa rin kami. Mag-ingat lagi sa kasi yung mga abo nandiyan pa sa puno. Kasi siguro yung mga ayuda, darating naman yan. Kasi lagi naman yung naka-alerto yung LGU. Samantala, Bombo Genesis at Bombo Jairi sa ngayon ay may posibilidad na i-evacuate ang ilang mga residente, lalo na yung mga senior citizen, mga kabataan at yung mga residente na nakakaranas ng respiratory illnesses dito sa bayan ng Huban na kung saan posible silang i-evacuate 10 kilometers away mula dito sa barangay Buraburan at sa iba pang mga apektadong barangay dito sa
bayan ng Huban. Ngayon ay patuloy pa rin yung isinasagawang flushing ng Bureau of Fire Protection, katulong ang Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office para naman ay tuloy-tuloy nang mawala yung mga abo kasi sa ngayon ang problema dito ay yung sobrang init ng panahon at walang nararanasan na pag-ulan at posible pa rin yung mga yung abo na bumagsak sa mga kabahayan at sa mga residente dahil yung mga nasa punong kahoy ay naandon pa rin at hindi pa rin naaalis. Sa Bombo Genesis, sa Bombo Jairi. Bombo Jane, anong paliwanag dito ng Bureau of Fire Protection na nagsasagawa ng flushing activities? Kasi etong tinatanggal ng mga abo, posibleng madry or matuyo din lang after ng ilang oras, pero tinatanggal dyan sa may kalsada. So kapag na-dry yan at nandun sa mga gilid ng kalsada, posibleng babalik pa rin. Anong gagawin, anong plano dito ng BFP? Ang paliwanag dito, Bombo Genesis, ng Bureau of Fire Protection at maging ng Sorsogon PDRMO, nagkasasagawa sila ng flushing para maiwasan yung pagka-aksidente ng ilang mga motorista. Kasi kapag dumadaan, Bombo Genesis, yung mga malalaking sasakyan, kagaya ng mga truck at mga bus na papunta dito sa Matnog Port, ay halos nag-zero visibility dahil na din doon sa abo na nakakalat sa kakalsadahan. At para maiwasan din na yung mga motorsiklo or yung mga motorista natin ay ma-slide dito sa kakalsadahan, kaya nagsasagawa sila ng flashing. Although mainit nga at natutuyo pa rin yung mga abo, pero naiibsan pa rin naman ito yung kapal ng abo na nakakalat doon sa kakalsadahan base sa paliwanag ng Bureau of Fire Protection. Bombo Genesis. So far, wala pa namang napaulat ng mga na-aksidente kahit papano, Bombo Jane? Ang palad, Bombo Genesis, wala pa naman ng mga na-aksidente at maging yung mga residente na nakakaranas ng respiratory illnesses ay wala pa namang namomonitor ang ating mga rescue units, lalo na dito sa Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. One last question, may figure na ba or initial figure na ba na inilabas ang local government dyan ngayon kung gaano karami yung possibly affected after ng ashfall? Sa ngayon, Bombo Genesis, wala pang mailabas na eksaktong bilang ang Provincial Government of Sorsogon sa eksaktong bilang ng mga residente na apektado nitong pagbuga ng bulkang Bulusan at patuloy pa yung assessment na ginagawa maging ng DSWD Regional Office 5 para mabigyan din ng asistensya yung mga apektadong residente kasi halos nasa lampas 3 barangay, Bombo Genesis, yung apektado nitong pagputok ng bulkang Bulusan. Sige, maraming salamat. Ingat-ingat kayo dyan, Bombo Radio Legazpi. At mula rito sa bayan ng Huban na Sorsogon, ito si Bombo J. Nate para sa number 1 and most trusted regional in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Itong suspect sa pagsagasa sa mga dumalo sa Lapu-Lapu Day Festival sa Vancouver, Canada na ikinasawi ng hindi bababa sa 11 katao at ikinasugat ng mahigit 2 dosena, isinampahan ng patong-patong na kaso. May balita dyan ang Bombo Radio Iloilo. Tuluyan ang sinampahan ng kaso ang isang 30 anyos na lalaki na sumagasa sa mga dumalo sa Filipino Community Block Party ng Lapu-Lapu Day Festival na ginanap malapit sa Fraser Street at East 43rd Avenue sa Vancouver, Canada. Kinilala ang suspect na si Kai G. A. Damlo, isang residente ng Vancouver. Naaresto siya sa mismong pinangyarihan ng insidente matapos ang pigilan ng mga bystanders at mga saksi bago tuluyang dinala ng Vancouver Police sa kustudiya. Ayon kay Bombo Kenneth John Benedicto Leo, international correspondent at kasalukuyang nag-aaral sa Canada, sinampahan na silo ng 8 bilang ng second-degree murder ng British Columbia Prosecution Service. Humarap na ito sa korte at patuloy na nakakulong habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. 11 katao na may edad 5 hanggang 65 taong gulang ang nasawi habang mahigit 2 dosena naman ang nagtamo ng mga sugat. Ayon naman sa Vancouver Police Department, ilang biktima hindi pa rin natutukoy hanggang sa kasalukuyan. Nagpahiwatig ang pulisya na maaaring madagdagan pa ang mga kaso laban kay Lo habang nagpapatuloy ang investigasyon sa marahas na insidente. Parang the police are still trying to investigate
what is happening sa buong place na yun. Tapos, I think it's still not done, yung investigation. They're trying to still tingnan kung anong nangyayari doon sa area, mga ebidensya. Most of our Filipino na injured, it's either na hospital sila or yung iba na minor lang. Pinauwi na sila siguro. Si Bombo Kenneth John Benedicto Leo, International Correspondent sa Canada. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa iba pang mga development, mga kabombo, itong mga biktima ng Super Typhoon Yolanda, muli pong inalala ang pagiging ama ni Pope Francis sa simbahang Katolika. May update po dyan ang Bombo Radio Tacloban. Lubos na nalulungkot ang mga Katoliko sa Eastern Visayas sa pagpanaw ng Santo Papa na naging bahagi ng kanilang pag-asa. Sa pagpanaw ng Santo Papa na si Pope Francis, labis ang pagkalungkot ng mga Katoliko dito sa Eastern Visayas dahil ito'y nagdala ng pag-asa at pagmamahal sa bawat isa sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda noong November 8, 2013. Libu-libong Pilipino sa Eastern Visayas ang nawala ng mahal sa buhay na tila ba'y naubos ang pag-asa at hindi alam kung ano ang gagawin. Taong January 17, 2015, bumisita ang Santo Papa sa Tacloban at Palu, Leyte, kung saan nagdala ito ng pag-asa at dalangin sa mga naging biktima ng bagyo. Isa si Annie Cordero Corpin sa mga malapitang nakita ang Santo Papa, kung saan isa siyang Vice President Council Leyte ng Archdiocese of Palu ngayon. Nagsagawa ng Mass for the Eternal Repose para kay Pope Francis sa Metropolitan Cathedral of Our Lord's Transfiguration sa Palu, Leyte, sa araw mismo ng paglibing sa Santo Papa, kung saan pinangunahan ito ni Most Reverend John F. Du, Archbishop of Archdiocese ng Palu, kung saan sa homily ay pareho sila ng naging eksperyensya ni Corpin sa pagbisita ng Santo Papa. Ayon pa kay Annie Cordero Corpin, damang-dama niya ang pagiging ama ng Santo Papa sa simbahang Katoliko at ipinalala rin umano ng Santo Papa na huwag matakot sa kamatayan dahil bahagi umano ito ng buhay at hindi mawala ng pag-asa sa Diyos. Kasama sa mga misa ang mga ginamit ng Santo Papa tulad ng utensils na ginamit sa salo-salo kasama ang mga Yolanda at Bohol earthquake survivors at maging ang regalo ni Pope Francis sa Archdiocese ng Palu. I was there when Pope Francis was there and it really felt so godly atmosphere whenever you will see him because he is so humble, he is so sincere, and he is so loving. So sad, but I was already feeling it. His teachings about death, that death we should not fear of. We are supposed to accept death because we will all go there. And thank you, dear Lord, that the time of Pope Francis has already passed on earth and he will go to eternal life. And with the hope of the resurrection of the Lord Jesus and the teachings that he has in the scriptures, we hope that he is already with God in heaven. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagibo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Tatlong magkakasunod na malalakas na lindol yumanig sa isla ng Dalupiri sa Calayan, Cagayan kaninang madaling araw. May mga detalye dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Walang naitalang pinsala ang tatlong magkakasunod na malalakas na lindol sa isla ng Dalupiri sa Island Municipality ng Calayan, Cagayan kaninang madaling araw. Sinabi ni Joe Ariraw ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na sa kanilang pag-ugnayan sa mga barangay officials at residente sa Dalupiri, walang manong naitalang pinsala ang mga pagyanig. Ayon sa kanya, natakot lamang ang mga residente kung saan ay nagising sila at agad na lumabas sa kanilang mga bahay. Unang naitala ang 5.3 magnitude ng alas 12:04 ng madaling araw. Sumunod naman ang magnitude 5.5 makalipas ng ilang segundo at ang pangatlong pagyanig ay ang magnitude 5.8 sa oras na 1:18 ng madaling araw. Samantala, sinabi ng PHIVOLCS na naramdaman din ang mahinang pagyanig sa ilang lugar sa Ilocos Norte at sa mga bayan ng Aparilla, Gonzaga at Peña Blanca, Cagayan. Kakaiba po yung aming naranasang paglindol ngayon dahil sunod-sunod po at di tulad ng mga nakarang araw
na isa yung aming nararanasang paglindol. Ating pagpag-ugnayan kanina dyan sa may Dalupiri Island, wala po silang reported na damage dyan sa naturang isla ng Dalupiri. At dito sa main Kalayaan ay ganoon pa rin, wala po tayong natanggap na damage. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ruby Awoy Ibay nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita para po sa mga NBA fans, mga kabombo Caster Nation, nanganganib pong matanggal ang Los Angeles Lakers sa unang elimination round ng 2025 playoff matapos na muling dominahin ang Minnesota Timberwolves ang Game 4 ng naturang serye 116-113 ngayon pong araw na ito. Pinangunahan muli ni Anthony Edwards ang Wolves at kumamada siya ng 43 big points, 9 na rebounds at 6 na assists sa loob ng 44 minutes na kanyang paglalaro. Nasayang naman ang panibagong dominanteng performance ng Lakers superstars na sina LeBron James at Luka Doncic matapos hindi mapigilan ng fourth quarter scoring spree ng Minnesota. Kumamada si Doncic ng 38 points habang 27 points, 12 rebounds at 8 assists naman ang ipinoste nitong si LeBron. Hawak kasi ng Lakers ang 10-point lead sa pagtatapos ng third quarter. Yan ay sa score na 94-84 sa tulong na rin ng episyenteng third quarter scoring run ng naturang koponan. Gayunpaman hinabol ito ng Wolves sa huling quarter at ipinoste ang 32-19 run sa kabuuan ng 12 minutes. Sa 32 points na naipasok ng Wolves sa huling quarter, 16 ho dito o kalahati ang nagawa nitong si Edwards. Kasama ang 2 huling free throw sa huling 11 seconds ng laro hanggang sa matapos na po ito 116-113. Pinilit pa ng Lakers na itabla sa 116 ang score 10 segundo bago matapos ang laban, ngunit hindi nakapasok ang 3-point jump shot nitong si Lakers guard Austin Reeves. Isa sa naging taktika ng Lakers ay ang ibabad ang 5 pinaka-episyenteng player nito sa koponan na sina LeBron, Doncic, Rui Hachimura, Reeves at itong si Dorian Finney-Smith sa kabuuan ng second half. Ang naturang team, ang unang team mula po noong 1998 na gumamit sa naturang taktika. Gayunpaman, hindi pa rin ito nagtagumpay dahil sa clutch performance ng Timberwolves. Dahil sa panibagong panalo, isang panalo na lamang ang kailangan ng Minnesota upang umusad sa Western Conference Semifinals at iparanas sa Lakers ang tinatawag na gentleman sweep sa basketball. Kung tuluyan pong uusad, makakalaban ng Wolves ang mananalo sa pagitan ng Golden State Warriors at ng Houston Rockets na kasalukuyang nasa 2-1 ang serye pabor sa Golden State. Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. After po ng Bombo Network News, pwede po niyong subaybayan ang ating mga provincial station mga kabombo at pwede po niyong balik-balikan yung kanilang mga programa na hindi po ninyo napanood, napakinggan o na-monitor sa mga nakalipas na araw o nakalipas na mga oras. Sa bahagi po ng Mindanao area, sa mga kababayan po natin dyan, pwede po niyong subaybayan ang ating mga provincial station po dyan tulad po ng Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, maging ang Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at para po sa mga Hiligaynon speaking, ang Bombo Radio Coronadal. Sa Bukidnon area naman, mapapakinggan at mapapanood na ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, meron tayong news, music and entertainment station. Ayan ang Star FM Zamboanga. Sa mga bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Orasio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims,
cleansing wounds and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kaligad sa takna, siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isod sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Magapatigayon sa reshuffling schedule sa mga traffic personnel. Ini kasunod sang pagka-record nga mayara sang duha ka mga traffic enforcer nga ginbawian sang kabuhi bangod man sa heat-related illness. Ini bangod sang tuman ka pang sininga panyempo diri karon sa aton yang lugar diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Anong sahi sang reshuffling schedule iri? I-check naton ang balita nagikan sa may Iloilo City Hall. Kaupo naman sa kay Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please go ahead. Bombo siya magkakatigayon sa reshuffling sa schedule ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ng ilang mga traffic personnel matapos man abi nagka-record sa duha ka patay bangod man sa heat-related illness. At hindi pagpakiangot man kay retired Colonel Darko Garbanzos ang head sa nasabit na opisina, yung pahayag Bombo siya mga nag-collect sila sa mga medical status data sa mga traffic personnel since last week. Ang may mga comorbidities gidri Bombo siya ang especially pang-encourage din niya kuhaan sa ilang mga listahan kung ano ang mga maintenance nila, ano ang mga ginapang update nila sa Dr. Balabong Botsyam para nga mabutang sila sa panghapon nga duty tubdob sa gabi kaglikaw ini sa init. Suno kay retired Colonel Garbanzos ang amo sini nga sitwasyon nga natabo sa mga traffic personnel nga duha gid bilog abi nga na adulaan sang kabuhi bangod sa heat-related illness, ginakasubugid sang ilang hanay bangod kay ti ang isa ang kainagan isang agabong Botsyam pinatagan sang award ining mga personnel nga ti because of this incident pala ti very unfortunate ang matabo sa ila ti ang ilang years of service ng Botsyam nga ang isa is 37 years, ang isa iya is 6 years in service Botsyam kagati kita naton diri nga ang ila manabi nga mga reports yung mga traffic enforcers according to Sir Garbanzos mga maayo gid ni sila kuno nga mga personnel sa iya nga hanay. Pero with this one ginalantaw nila nga isa gihapon ang ginatawagan ni nga heat index nga break nila amo na gid na ang ginapatuman as of the moment kag pangabay sila sa gihapon sa publiko nga hindi makibot kung nagapasidlong ang mga traffic personnel pahuway sa kilid kag wala nagaman sa tunga sa dalan tungod amo gina instruction sa ila nga hindi la kay magpatunga sa dalan at until abi may mga sudden yung mga insidente nga tinid respondihan pero tayo mo na bang Botsyama sa gihapon ang pagbantay sa KTMO kag ilang pag-remind amo na ang pangunagin nila na ginapatuman as of the moment. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa naging statement man ni retired Colonel Darko Garbanzos
sa nga pag-interview. May mga ginpa-submit na kita nga mga personnel nga may mga comorbidities, may mga maintenance kay ini i-silo nato no, particularly sa hapon. Kaya ang hapon do hindi gid sila masyado exposed kay pagka 4:30 hindi na masyado ang init no. So may mga realignment of personnel again para nga to counter sang heat stroke nga sang heat index nga gina-experience diri sa sudad sang Iloilo. Until this week ni sir or sir nga mapasa sila sang mga kwan nila. May mga realign na kami last week pa no, the other week no, kay ti kinatanaw nato nya daw may ginagalisin siya bisan hindi ko nagid hindi ko kagwanta. So amo na gina-transfer namon sa hapon. Ara na no, iano na lang ni sa mga bisor, ginahulat na lang ang inog forward nga iban nga mga ngalan. Ang aton nga si si Tulio na-assign ini siya sa La Paz daw si kan first relief La Paz na siya, and then amo nang daw almost 37 years no nga naging traffic enforcers. Nanugunan kami no kay daw wala man ini siya during sang amon nga mga inspection, daw wala man ini siya gapasaway no kagti naga formal man nga galisensya kung may mga may mga dapat sila mga emergency nga latinan no. Pero amo na siya no because maybe na trigger ining heat index nga while performing sang iya nga duty amo na ano siya no gain stroke. Amo to sir gihatagan ta award kay niya. Yes, amo to siyang ginatagan naton award, that is a posthumous certificate of commendation. Halin na to gipirmado sa aton nga Mayor Jerry Petreñas. Siya ang first sir natin na personnel sir nga naka-experience ang heat-related illness. Ikadua na to siya no, si Duran amo man to siya no, na stroke man because of may mga maintenance naman sila nga mga personnel. Si Duran is sir subong lang man nga year or yes, subong lang nga year no. I think the other week pa na siya. pero he's alive yes sir. Patay. Sir mga pila din traffic. Subong is 3 to include ang aton nga nga mga office personnel, they are 427 no. Ang aton nga field personnel daw 374. Amoy na siya no kay ti kadamo kami sa transport, sa tricycle, sa LPTRP and aton nga mga enforcement team. Bombatsam na batian sa mga kabombo naton si retired Colonel Darko Garbanzo ang head ng Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Pero last week pa nagsugod na ilang sining nga reshuffling. Subot silingon nga mga bataon duty sa adlaw ang medyo may edad-edad kag may comorbidity hapon na tubtob sa gabi. Amo na bombatsam kay ibandri nga mga nagapasa pala sa ilang mga health status. Ginapasa pa nila sa mga visor pala sang per area para nga di sila man mismo wala maka-create ng schedule nila kag ma-notify at tagsa nila ka mga personnel pero ti amo nang ginakasubo pala bombatsam pati kinanglan pa maglabot sa amo sini nga sitwasyon nga may arapang mabawian sa kabuhi before nga ti mapatuman sa amo nga level ng mga applications abi sa mga dapat uprakon especially subong abi nga grabe gid ang heat index kita talaga diri sa may distrito sa mga sa Mandurriao sa La Paz Bombotsam do kalabanan sa mga naga-duty na mga aga pangadaan is ang mga medyo bataon or di kaya kung aga pabala Bombotsam like mga 7 to 9 AM kalabanan diri nga nagabantay abi is like ang medyo may edad jawa kay hindi mamantuman ang init and then siguro ibang sila ang style nila pagka 10 AM, 11 AM, ang nagabulo sila, kaya mo nang medyo makasarang-sarang gawa Bombotsam, magbato abi sa tuman at kainit sa mga kabombo natin. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertana para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imong sining follow-up report. Ti ining reshuffling munang ideya sang Chief sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office para nga ti matagan man sang kay gayunan nga ang medyo may mga edad-edad kag may mga comorbidity comorbidity nga maka duty sa hindi man tuman gid sini kainit nga tsimpoy
No? O galing sa mga pamatanon kiti amo na lang ang banila nga ti bata kabataong ka man o kunti gulang gabatsyag ka man sa gyapon sang init. Kapin pangadaan ti subong iya nga patimpo mga kasubong sini nga oras launa tugtog las 3 hapon. Abi mo kung patay sini nga tsimpong masami nga ginambal nila lang ang patay nga tsimpo nga matrutawhay. Dira pa na gani kag dinaguso kag ginutok ang dalagan sa aton sini nga trapiko. Ti kung may tsimpo nga makapaharon-haron ang aton sini nga mga traffic enforcer or hindi gani pwede man nga butangan sila sa nga do gamay balang shed inang movable bala nga kung tumanagin iya ka init sa aton sini nga mga kabombo pwede sila makapaharon-haron dira. Para nga hindi mamatamaan sa pagbulad sa init ang aton siniya nga mga traffic enforcer. 10 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na Banwa. Ano ka matuod nga si former Buena Vista Guimaras Eugene Reyes nagapanag-iya kuno sang 7 ka mansyon diri sa syudad sang Iloilo. May 7 ka mansyon diri si former Mayor Eugene Reyes do ay makita ka may mga mansyon diri sa syudad sa Iloilo. Kag lain-lain kunong salakyan sa anay alkalde sa Banwa sa Buena Vista. Ti sabton ina karon ni former Mayor Eugene Reyes. Lakip na sina diri Banwa. May mga impormasyon kita na baton nagikan sa Banwa sa Buena Vista nga ang mga barangay nga kontrapartido sa present administration, ang mga barangay tanon way ginahatagan sa cash incentives. Ining paghatag sa cash incentives sa sandig sa aton sini nga pagpanalawsaw ara ini nakapagkit sa ordinansa kag may pagpangutod kuno sa mga Centennial Trees to sa Tubang Plaza nga wala sa panugot nagikan niya sa Sangguniang Bayan. Istoryanta na karon sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Latest update ang mga sakay tubla sa motorsiklo nga nakabunggo sa sumalang sini nga pick up na tumod na kung sinong ila sini iyang mga pagkakilala or identity. Isa katapo pa sang PSTMO kag subong man na Banwa ining mga truck ba dalagkuan sining mga truck nagaparking sa kilidalan. Ti makapila na kabes kag ginsaway ini sang mga barangay official sa distrito sang Haro pero daw ay sa gyapon sang Alibyo or Miura. Tibalikan tani madalkuan nga mga balita sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panundumoras. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa Udto sa gyapon ko po Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. May pila lamang ka mga issues dili nga luyag klarohon ni former Buena Vista Gibras Mayor Eugene Gallo Reyes. Kag subong man pila ka mga concern nga palabot man sa igtulupangod karon ni SB member Attorney Vincent Diasi sa Banwa man niya sa Buena Vista. Ato na ini sila ka welcome diri sa Bomboanay sa Udto. Unahon ko si former Mayor Eugene Reyes. Mayor, good afternoon. Live ikaw sa Bomboanay sa Udto, sir. Mayong hapon, Bombo Champ, kag sa mga tagpalamanti isang Bombohanay sa Udto, sa mga viewers sang Bombo Radio, panaymi kita sa inyo sang isa ka malipayon nga mayong hapon sa tanan-tanan. All right, there you have it. Si Mayor Reyes this time i-check ko naman kag i-welcome naton si Attorney Vincent Diases. Attorney, good afternoon. Live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Ko di mo si Bombo Champ. Yes, Bombo Champ, mayong hapon gid. Mayong hapon masatag palamati isang Bombo Radio. All right. Mauna ako sa kay former Buena Vista Mayor Eugene Reyes. Mayor, may issue nga ginahaboy sa imo ang piyak sining kampo nga may 7 ikaw kuno ka mansyon diri sa syudad sang Iloilo kag nagapanag-iya ikaw sang madamo sining salakyan. Ang madamo ti way man gin specify kung pila ka bilog diri basta madamo ti sobra gros 2 o 3. Mayor Eugene? Una Muchampa, ginakalipay gid naton nga may ara kita gali isang mansyon biskan isa lang na dako gid ang kalipay naton. Kay sa aton lamang nga mga pangontra nabatian nga may mansyon ako diri sa may syudad sang Iloilo kag 7 gid ka bilog, no. Hindi malipod sa halos tanan nga makilala naton diri way back sang 2016 nga diri kita nag arkila sang balay sang aton sining former boss sa kay Mr. Ginel Di Morito. Noon sa diin dira mismo may sambag, no. Until now dira kita sa gyapon bagod man ang aton si kabataan nag-eskwela na sa college kag may mga aga nga klase kag gabi which kinanglanon naton nga mopdan gid ang aton si mga kabataan bilang isa ka pamilya. Kag ti ang ginapasuni sina Mutsam. Gusto ko gani hambal sila kung may ara sila nga madiskubrihan, tudlo nila kung diin nga subdivision kag diin nga barangay, ihatag ko pa sa ila at the same time ma-withdraw pa ako sa akong kandidatura kung may ara ko biskan isa lang ka mansyon diri sa may syudad sang Iloilo. Ti anong paglantaw mo sining pagwa sining issue Mayor Eugene? Mo gani biskan ako gani daw nagayhom ko siling ko kay nga wala man sila itudlo kung diin dampi sa may Iloilo dibe na may isa ako ka mansyon o kung 7 ako ka mansyon, hindi ni basta-basta maghambal ka mansyon mo. Nagapangarkidalan tagay tag 5,000 kada bulan para lang maka-savings kita kagati makini naton ang aton sining mga balayran. So kibot kita gani nga akli madugay ni naghambal sang akon si di kasumpong. Pero ti hasta subong wala man sing pamatuod kag naghambal kuno may mga unexplained wealth kita. Ang unexplained wealth wala ta kabalo ko nga gahambal sila unexplained wealth. Then kung may ara kamo sini kaigo nga dokumento kag ebidensya
then file ka mo. Hindi. Tatlo na ko katuig nga nagwa sa pagka-mayor, kaya natapos ng akong termino. Hasta subong wala ko yung kaso, may ginapangatubang. Unlike sa akong kasumbong, nadamo kaso yung ginatubang, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, dito sa Office of the Ombudsman. Pito ka mansyon, basi ka na distrito, Mayor Eugene, may ara ka isa? Amo Diri kay sa syudad? Siling ko, hindi na ako dapat magarkila pa sa balay sang iban. Hindi, mistar na lang ko sa isa ka mansyon. Kaya ti akon, gito yakon akon mo, hindi ba? Yung kinanglan pa, bing mag-istar ako sa balay sang iban nga tao, mang-arkila pa ako, kaya may ara manggali pito, isa lang kinanglanon ko istaran, may anom pa sa gihapon, no? So initaran bala naman sa aton mga pumuluyo, ang aton sini pangabuhi, diriya sa aton umpisa nga nag public official kita, kag-antes kita mag-public official, kaya man kita sa aton sini nga mga kabyanan kag sa aton nga mga pumuluyo dira sa Banwa sang Buenavista. Ang salakyan mo kuno may madamo ikaw nga salakyan nga ginapanag-iyahan na mayor? Antes kita magpungko bilang mayor, may ara kita nga isa ka pick-up, may isa ka auto, kag may isa ka van, no? Lunsay na tanan may ginamatamat naton sa financial institution. At the same time, may isa kita ka pick-up, ara dagan is pangontra ko ang isa ka pick-up, na akon ginaya, di bala, itom na nga pick-up nga Toyota, akon ina. Paano sila maghambal nga wala akong nung salakyan antes ko mag-mayor? Mangkutan yung anay, ang inyo boss, para makaintindi ka mo, kag mapataga niya, kung nga nakalapot sa iya nga akong salakyan. So, ining mga akusasyon or mga pato-pato, abi mayor, why ginisang kamaturan? Mismo kita, wala sing kamatuoran, ang ina nga mga bagay, lunsay ini politically motivated, black propaganda. Ako gani willing ko, siling ko sa mention ko na bago lang, no? Amo na ni ayon ko sa akon sini pangontra, no? Kung hindi ka kapamatuod, kay ikaw ang naghahambal sini, nga may mansyon ako dire, kag may mga damo ako nga salakyan, then dibati ka na lang sa akon para tanang dibatihan para tsansa tani nga mabalaan sang aton mga pumuluyo kung ano nga issue ang gusto mo dalon, ari kita kaganda nga magatubang sa imo sa tubangan sa mga pumuluyo. All right. Do kung ko magsalado, ikaduwa kung katatlo na ning panawagan ni former Mayor Eugene Reyes ang debate batok sa kay Mayor Sam Protedo malinong ginang piyak nga kampo. Anyway, Mayor, balik-balikan na ka later on. I-check ko na si Attorney Vincent Diazes kay Attorney, may mga concerns bala ang mga barangay tano diri particularmente sa mga makabig na so-called kontrapartido nga mga kabarangayan. Kay di bala sa inyo sining ordinansa dira ang mga tanod gani sa tagsa ka barangay ginahatagan sang cash incentives pero may mga barangay tanod nga nagapalabot sang ilang concern kay kumo identified sila kuno as kontrapartido. Why sila kabaton sang cash incentives sa SB member Vincent Diazes, sir? Yes, Bombo Champ, no. Sa aton paglagaw-lagaw, sa aton pagpangampanya sa mga kabarangayan nga mga so-called kontrapartido, may ara kita mga barangay tanod nga nagasugata kag nagapamangkot sa aton bilang SB members ang Banwa kung ano natabo sa cash incentives nga ordinansa sa mga barangay tanod kay wala sila mahatagan. Ang hambal ko lang sa ila kay sa ako niya pagkabalo nahatagan gidya ang mga ang mga barangay tanod sang December 2024 kay may ordinansa ni sa Bombo Champ mo nga sang siguro ang ordinansa nga ni siguro mga 2019 ata ang ordinance. Nga kada Disyembre magabaton ang mga barangay tanod sang 1,000 pesos nga cash incentive sa sa munisipyo. Ang pagpungko naton 2022 hasta 2023 duwa ka tuig wala ni siya mahatag ang 1,000 pesos nga cash incentive sang ordinance isang mga barangay tanod sa bilog nga Banwa sang Buenavista. Sang 2024 tungod nga ging remind sila nga may ordinansa nga mo sina nag-amendar ang Sanggunian Bayan sang Buenavista nga ang 1,000 himuon 1,500. So abot sang December 2024 na nagtag ang municipality sang Buenavista sa mga barangay tanod sa kabarangayan except sa apat ka mga barangay nga ginatawag nila kuno nga kontrapartido nga mga barangay, Bombo Champ. Tito in justisya man na karon attorney para sa mga barangay tanod tong kay kumo ginmarkahan sila
kontrapartido, hindi sila kabaton sa incentives nga yara man na nakapagkit sa ordinansa sa Banwa sa Binubista? Yes, insakto ginabong butchab, no? Kay ti, balan mo once ang ordinance na pasar, kaging aprobar sa sanggunian, kaging aprubahan man sang sanggunian palalawigan nga valid. So, it's statutory right na sa mga barangay tanod nga i-claim gina nila. Kaya very unfair man nga sa 4 ka barangayan, ang mga barangay tanod wala kabaton. No, compare sa mga barangay tanod nga sa iba nga kabarangayan, out of 36 barangays, 4 ka bilog nga barangay wala kabaton, only 32 barangays ang nakabaton sina. So amo na gani ibang butcham sa aton paglagaw-lagaw sa 4 ka mga kabarangayan. So ang ko nila nga ti hulat-hulaton na lang nila kang mag-change ang administration kay ang paray sa amon niya kontra ka man or apin sa amon, alalangay lang gid nga pagserbisyo sa amon sa Banwa, Bombocham. Oho, damo man sa nakibot nga nagtawhay kuno ang plaza, tubang sang plaza sa Banwa sa Binavista kay mga centennial trees kuno pinang-uto dira pero may ano may panugot din nagikan sa Sangguniang Bayan na SB. Actually, Bombocham, nag-start sina nakita nato sa Facebook post ng mga August 2024, August, September, sige-sige da pangutod sa October. Sige-sige pangutod sang mga kahoy sa plaza. Ang nadumduman ko lang nga resolution naging authorized namon ang municipal mayor nga mag pangutod sang kahoy nga mga mahogani sa atubangan sang police station. No, nga may ara da mga magagmay nga mga mahogani nga kay tungod nga mapaubra sang police station ipangot doon ang mga kahoy. So ang with regard naman niya sa kahoy sa atubangan sang plaza kag sa Heroes Park, wala kuya sa may nadumduman nga nagpasar kami sang resolution nga gina-authorize ang mayor nga mag pangutot sang kahoy. In fact, ging question namo na kaupod ni Attorney Edang nga kung may permit bala. No, kay despite nga kay tungod ga wala kami kahatag authority, so ginpamangkot pagid naman kung may permit bala sa DNR ang pag-utod sang kahoy dira. So dito na mo nabalaan nga wala gali permit, no? Kay ang hambal sang chairman on Committee on Environment, no need kuno mag-permit, no? No need mag-permit, mag-cutting permit, ang kwaon lang kuno ya kung mag-transport sang kahoy, amo na yang kinahanglan ang transport permit. So, sang dito kami sa deliberation namon sa sanggunian, daw hindi kami magpate, kay very ironic nga hindi mo kinahanglan magkuha sang permit, pero kinahanglan mo yung magkuha sang cutting permit, pero pwede makuha ka lang yung sang cutting permit. So, do balik awat bala. So, amo tong hambal namon nga mangayo kami bisang certification or any circular sang DNR nga wala nga exemption, nga exempted ini sa cutting permit. So sa dason nga si Bana, pag session na mo, nakabatong kami sang halin mas sa chairman sang Committee on Environment, nga si Honorable Talavero, nga mismo Penro Director sang ato sa Iloilo City sang una, nga may ang certification, ang circular nga gihatag sa aton, nga nagahambal, nga kinahanglan gid sang cutting permit. Kag ang mga amuni nga mga kahoy parehas ang mga mga mahogani, chimilina. Kung mag-utod ka, islan mo sang 500 ka puno. Yes. Oo, so asa subong, pila na kabinulan, siguro sobra na 7 na kabulan, bisan isa ka puno, wala man sa maging bulos. Nga tanom. So amo na ang ang natabo dira sa pagkaingin sa plaza sang munisipyo. Ngati suno sa circular sang DNR, nga gihatag man sang committee chairman sang environment nga si Honorable Talavero nga hambalya matanom sila sang 500 ka kahoy. So sa subong wala man way man tumaislan ang pila ka puno nga ging pang-utod sa plaza kag sa Heroes Park sa Banwa sa Binavista, Bombocham. All right, damo gali isang dapat i-explicar ang present administration sa mga kasubong sini ginapalabot nga concern man sa mga pumuluyo dira sa Banwa sang Buena Vista. Siguro sa masunod naton nga pagpangalagan talakayo naton iban sini. Mayor Eugene Reyes, sir, thank you so much sa imo sini nga paghatag man sa tiyempo. Thank you man Bombocham kag sa management sang Bombo Radio no, sa paghatag sa matinion sa pagsabat sa inyong kaigo nga isyu
Binigid ang mga black propaganda kaya nagagamit mga dami account, mga fake account para lang nga magpatigayon na makapost sa mga social media. So salamat gid sa oportunidad na ma-discuss naton ini kag mapatagid sa aton mga pumuluyo sa Banwa sang Buena Vista. All right. Attorney Vincent Diaz, sir, siguro next time dugangan naton diskusyon ini. Salamat gid kag maayong hapon. Yes, Bombo Cham. Thank you again. There you have it, si former Buena Vista Guimaras Mayor Eugene Gallo Reyes kag si Attorney Vincent Diazes, SB member sa Banwa man sang Buena Vista. Damo sa mga palamangkutanon gali diri karon na Banwa ang mga pumuluyo sa Banwa sang Buena Vista natuhoy sa mga nagakalinabo to nga daw hindi man mapainsindi sang present administration kung pamatian mong mga pahayag man sang aton siniya nga mga nangin guest diri karon sa aton sini nga pagpangalagan. 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko na this time balita nga natipo nagikan sa patrol with a Bombo Paulina Piliora. Mga sakay sa nga motorsiklo nga nakabunggo sa nasumala nga pick-up na identify na. Isa diri miyembro sang PSTMO or empleyado sa city government. Kag lakip na sila diri karon Banwa, dugangan ta mga balita with the Bombo Pau, ining barangay official sa Takasaro, nagpayag nga makapila ka bes. No? Nga ginsaway na nilang mga truck ba lang nga parking sa kilidalan. Nga amo man ang ginatunaan sang disgrasya. Pero duay ginya sa bungog nila. Check tabla si Bombo Paulina Piliora. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Gayon dari nga ma-identify sang kapulisan ang duwa ka sakay sa motorsiklo nga nakabunggo man dira sa isa ka pick-up dira man sa bahin sang Barangay Pulo Maestra Vita Uton Iloilo kag sa aton sige kagangutan ang Deputy Chief of Police ng Uton Municipal Police Station nga si Police Captain Lonelyn Talamilio iya diri na pahayag nga ining mga sakay sang nasambit man nga motorsiklo ang driver amo ni si alias Joe. Residente sa Barangay Bagong Bayan, Tigbawan, Iloilo, 34 anyos ang edad. Kaga ining angkas niya among si alias Erwin, taga Buntatala, Haro. Kaga sunod diri sa iya nga ining si alias Joe Basi man dito sa kay that time pagdala ni siya sa Ospital Bombo Cham. Duwa ini sila. Una na-identify kung sino dito ang angkas kag sino man ang driver sa samtang ginamaneho man dito ang motorsiklo. Apang natigayon din sila ma-identify bangod ining si alias Erwin. Amo ni siya ang conscious Bombo Cham ining si alias Joe pagdala pag ini siya sa ospital wala na ini siya sang or unconscious ini siya that time Bombo Cham kag pag-abot gindeklaraman ini siya do pila ka minuto ginteklara ini siya nga dead on arrival Bombo Cham. Susunod diri kay Police Captain Talamilio nga based sa mga information nga nakuha nila sa data man diri sang nagtaliwan o kung gimawian sang kabuhi nga si alias Joe is katapo ini siya sang Public Safety and Transportation Management Office o kung ining PSTMO diri man sa bahin sa siyudad ng Iloilo. Samtang isa do wala pa ni ma-identify kung ano gid ang iyang plangabuhian apang amo ni ang information nga so far nakuha nila bangod nagpadulong ni sa Uton Municipal Police Station ang pamilya sininggin bawian sang kabuhi nga si alias Joe kag sa this moment ari pa ni siya sa may kustodiya man sang Uton PNP ining driver sang pick-up Bombo Cham kag amo pa lang to ang nagpadulong sa may nasampitan man nga police station ang pamilya sang napatay kay may mga gaistoryahan ay pa man kung anong mga settlement Manila Bombo Cham apang as of now wala pa gid sang penal nga desisyon man kay kung isip-isipon naton based investigations ng kapulisan nga halin ini sa may Pavia ining sakay or ang pick up Bombo Cham paulit na kuntani sa may Villa samtang nagasumalang man iniyang motorsiklo Bombo Cham kag dito do naglapaw ini siya sa linya sang pick up so kung amo ning set up kag base investigation medyo at fault diri man ang motorsiklo kag medyo madasig ang ilang pagpadalagan Bombo Cham based man diri sa investigation kay una ginpahayag dito wala pa kon lunsay ini sila nga may helmet apang nagwa diri nga ang may suksok lang sang helmet ining si alias Erwin ang iyang angkas Bombo Cham ining giwian sang kabuhi wala ini siya sang suksok man nga helmet kag wala man so didto may ginpakita nga lisensya
siya Bombocham. So based sa initial investigations ng kapulisan, posible nga under influence ini sila sa makahulubog nga ilim noon. Kay pagkadto man dito sa responding team sang nasambitan man nga banwa sa uton, do nagapanimaho ini sila sang makahulubog nga ilim noon kag do unruly o kundo balanon bala do nakainom ini ining most especially ining conscious nga driver apang kay wala bala sang confirmation kay wala pa man nagdeklara ang doktor, and so far wala pa man sang device gid nga nagka-analyze didto Bombocham kung ini bala nakainom gid man ang duwa. Pabati bala naton ang aton ng interview kay Police Captain Lunelyn Talamilio, ang Deputy Chief of Police ng Oton Municipal Police Station. Ang ano natin nga victim nga in-pronounce dead sang attending physician niya. Taga ano ni siya ma'am, si alias Jo, taga Barangay Bagumbayan, Tigbawan ma'am, 34 years old. Paano siya ma'am na tigayon nga ma-identify ma'am sang kapulisan ma'am? Kasi sa mga pasok siya ma'am, tag sa ano, sa pag-conduct ng follow-up investigation sa mga investigator. Okay. Ato ang isaya si alias Sherwin. Ano siya ma'am, sa iya ma'am mismo ma'am, siya mismo gin-interview. Ang driver, amo to siya naka-pink nga gin-declare dead sa ato niya, sang doktor. Bali ma'am, ang isa to siya ma'am, PSCMO to siya, PSCMO employee to siya ma'am, sang city, ang napatay. Gina ma'am, nakahad ko na sila ma'am. Both family ma'am sang sakay? Hindi, ang yan lang anay sang napatay ma'am, nakahad ko na di sila. Yung naka-istorya sa driver sang kick-up. As of now, ma'am, wala pa siyang final decision, ma'am. So, would like to clarify, ma'am, may helmet gid man ni sila nga duwa. Kay kagina to ma'am na-mention mo helmet sila. Bali, ang may helmet, ma'am, ang back rider lang gali, ma'am, ang driver, wala siyang helmet, ma'am. Ang motorsiklo, ma'am, sila ang tagiya? Kompleto ba sila sa lisensya? Wala sila documents ng percent, ma'am. Wala sila maging percent documents during sa accident dito kagabi, ma'am. Bombocham si Police Captain Lunelyn Talamilio, ang Deputy Chief of Police ng Oton Municipal Police Station. So far ara pa sa custody man din sang Oton PNP ang driver man sa pick-up and para sa nagkakaigo lang nga disposition investigation man sang kapulisan, but wala pa man sang final decision so far, Bombocham. All right. Sa piyak nga bahin, dari naman sa may takas haro, Bombocham kung sa diin may magabin padala man diri sa aton nga literato, bangod man gayli last time to kapila na dira nga beses man nga dug na report kag reklamo man kay ti mga naga on road parking bala Bombocham dira sa bahin sa takas haro sa may C1 kag along the road lang gid Bombocham. So aton man diri gin reach out akon gid labot man diri ang punong barangay sa takas haro nga si punong barangay Joseph Poral kag iya diri gin pahayag Bombocham nga do makapila naman nila nga beses na sawayon ang mga truck nga naga-parking dira sa may kilid sang dalan kay do halos ang mga naga-park dira no maga-contribute man bala sa traffic, and so far tama gid siya delikado Bombocham pares diri sa may area man sang Lapos nga kung sa diin pila naman ka mga vehicular accidents ang nagluntad kay kung gisa hindi matalupangdan sang mga motorsiklo man nga naganilabay, especially kung gabi apang kay dira man niya sa area bangod kay well lighted man dira sa bahin sang Takasaro kung sa diin naga-parking ining mga truck Bombocham ang maning advantage man sila or ang factor man kung ang naga-parking dira sila bangod masanag kay una na kuno gareklamo ang mga drivers dila ang mga pahinante nga kung dito sila magparking sa uluunhan nga kung sa diin medyo dulom makabugtaw na lang sila kuno kung aga wala nang ilang nga cellphone. So amo ba ang mga rason kung gisaan nila nga naga on road parking sila dara sa mga same lang nga spot dara sa bahin sang Takasaro bangod nga masanag ang area Bombocham. So nagakandak man diri sila kuno sang clearing every Sunday. Pero adlaw ginatinguan nila nga malibot man dira ang area apang kita mo na kuno nga kung maglabay sila do ang buli lang man bala nila ang kinabantayan sa mga drivers kuno Bombocham nga kung magadto dila sila gani sa area wala sa may naga-parking at truck dugay-dugay mabalik naman kung wala na sa may nagapang-check Bombocham. So nag-ayo man diri sila gani sa mga auxiliary, traffic auxiliary man sa nasambitan man ng area nga kung makita nila bulig-buligan na lang kung tanik Bombocham nga sawayon man nga hindi na lang bala mag-tender dira sa area. So may mga monthly report man ini sila. Igo lang na kung may makabunggo naman na kag may mapatay mo naman pagpulok-pulok na nila panawaya.
Amo gani tudo kinanglan pabala Bombocham. Pailayo lang? Oo, do kinanglan pabala sa liton kay ti hindi pa man makahambal kung same lang ang mga companies diri nga mga naga-parking kay ti iban kakuha lang man sang tracking ang good i-karaga dira sa truck. Kundi usually ang hambalya din ni punong barangay Pural nga tani kung for example halin sila bisa may lobok, halin sila sa muli makuha sila bisang ilaman nga inog deliver pakadto diri sa may area sa nga takas haro kay ti may mga warehouse dira. Tani i-contact na lang kuno kundaan kung may lugar dito sa may warehouse. Agod nga ma-secure nga kung mag-abot dito ang mga truck maka-parking dayon sa ila to yung warehouse maka-deliver Bombocham kag hindi nagid mag-untap sa mga areas diri Bombocham nga ti tama ka alang-alang kag naga-contribute man sa pagpugok ng trapiko may lang tani mas lesser na lang tani nga okay siya kung traffic lang kung ma-involve ang mga vehicular accident Bombocham. So amo na doble naman sila subong sang pag-alerto Manila kahit may mga monthly report na ipakita man dili sila sa aton Bombocham. So far okay man ang monthly report nila apang kay gina-timing gani kuno Bombocham kung waay sila amo man pagbalik sang mga truck. Pabati bala naton ato nag-interview kay punong barangay Joseph Poral sa Takas Harok. Ang ina nga mga illegal parking nga mga truck no ang iban dira halos no na bala na namon nga hindi da pwede maparkingan kay tama ka delikado. Pero base bag-o naman na nga mga tracking ang ara dira nga nagapark. Kami sige-sige ang amon kampanya sa illegal parking inalibot na namon pero base na timingan nga wala naman kami kalibot kagara naman sila nga naga park dira sa kilid sang dalan sa may circumferential road sa Siwan. May clearing kita no every Sunday ga-clearing kami pero adlaw-adlaw galibot man akon sa lakyan kag ginalantaw kun may naga-park dira kun wala. Ako na naya personal. O siguro ang paglabay sa ngaton nga concerned citizen kung sa ngaton pumuluyo nga nagareklamo natabuan nga wala kita nakalabay kag nagyan nila nga mura may nagapark dira nga mga tracking sa dira nga dalan. Sa aton nga monthly report no ti simpre subutod sa kadamo man sa ngaton nga salakyan. Galibot kita dason ginapang saway na sila nga hindi na pwede na maparkingan. Kaya mo galing kay tungod sa kadamo sa salakyan kung isa ang mga driver bla o padungol. No, kunara kami gani malagyo pag wala kami balik naman sa area. Kaya na-report naman na naton sa aton nga mga auxiliary nga kung pwede maluwas amon marubing mananila ang dra area. Mga tracking dira naga-deliver na sila sa warehouse kaya ang sa dra area may mga warehouse dra nga dira. Kung isa no mula nang balang sila nga tani magkuha sila sang stock dito sa may lubok o kung sa may muliluni makontak di sila sa may budiga nga dring area okay na kung bakante o galing kay kung isa siguro galikaw mo na sila sa LTO kay kung isa may bantay dira kung adlaw gabi sila da nagapark kagahon para makalikaw sila dira sang sa LTO kay kung isa kunaga ginalibot naton pagkakita naton dira sa ila ginapanaway naton kay abante na sila. Paglambot sa may punta to sa layo, liso na sila pagbantay nila nga wala naman kita, balik naman sila. Amo sila nga kung isa, daw mga bugto naman og gata ka panaway o galing ti may mga driver gid nga sa lawayon kaya ang rason nila halin sa lubok kanan kalayo-layo pakadto dire sa may Siwan, dire sa may circumferential road. Pero kunara lang kuya, kag makita ko sila, ginapang saway ginanamon sila nga hindi gina. Ti mayo lang kun ara permi si Kap Joseph Urale kun wala be balik naman din sila parking. Ti kag kun layo ang lubok sa circumferential road ti anong labot namon? Ang concern lang man diri sa barangay officials kung saan pilaman ka mga commuters nga naganilabay ti mayo tani kung wala man bala sa magluntad nga aksidente tapos busy pa na ding amo na nga area Bombocham kag damos kag pila na ka basis dira ya Bombopaw nga napatya na dira ang nya dira nga area ti hulaton ta naman nga may baling tuwad dira pahilayo lang may mabuka ang ulo dira pahilayo lang tapos amo naman na kag mapaiway naman da sa pag on-road parking. Oo, and although nga nag-park sila Bombocham, may iban man nga kagina sa picture nga nakita dira natin yung mga early warning device. Pero mostly kung sunod dira kay punong barangay Pural, wala man sa mga early warning device Bombocham. May early warning device kung wala kay kilid na sang karsada, hindi na pwede parkingan da. Kaya lagyan iya sa mga salakyan, di kay parkingan. So,
amo na gani do adug bambal kuno si punong barangay Pural wala na sila kabalo kung anong obrahon nila Bombocham kay ti na obra naman na ila ang katungdanan kada Sunday hindi lang man Sunday kuno naga-clearing sila everyday nga kung malabyan Bombocham ginasaway man na nila apang kay ti amo na gani ginabantayan lang man ang ilang hulag ilang buli Bombocham kag amo naman pagbalik sining mga nagapalarking nga mga truck sa area. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Villora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. Ang himuon mo kap kung sa subong way kagid sa may napinsaran nga kung anong himuon mo. Ang himuon mo, amo siniyo, ikonsulta mo sa Committee Chairman on Transportation. Ha? Pagkonsulta mo sa iya, hambalon mo siya nga ti pwede ta makahimo sa isa ka memorandum of understanding or agreement or kung ano diri nga sa isang mga proseso nga maka-connect kita sa Land Transportation Office kag maghimo sang kasugtanan nga ang kutob sang naga-on-road parking makuhaan sang video kag laragway iput into record sa barangay, i-forward sa Land Transportation Office or inigani i-forward diri sa Transportation and Traffic Management Office so that nga magapangatubang sila sa mga nagakaigo siniiya nga mga pinalidad. Oh? Amo sinang himuon imukap. Magluwas lang kunti kung kilala man sang mga tag-iya ni sang tracking ang palapitan mo at ito hindi ginaguro matigayo. Pero muna, seriously speaking, dapat involve naton ang ahensya sang gobyerno nga mayara gid sa nagakigo sini nga katungdanan sa mga kasubong sini nga problema. 51 minutos na kaligad sa takna nga launa. Si Governor Defensor ginlakip sa iya executive order ining 20 pesos per kilo sang bugas nga ibaligya sa target population. Hambal sang gobernador sinya ginpili niya na ang pamilya nga may undernourished nga children amuning mga makabenepisyo. O kay ti sa 20 pesos sini nga per kilo sini nga bugas hindi man niya tanan sarang sini nga makabakal mo ginabaligya lamang ini sa mga person with disability, mga indigent, mga single mother, so on and so forth, no? Sa aton sila magkabumbo. Ari si Bombolin, simula sa duga nga pagplastar sa nga impormasyon. Bombolin, sa report, please go ahead. Bombocham, permado na ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang Executive Order number 040 Series of 2025. Kung sa diin, ining may tigulo an order to implement sipag at tiyaga for more progress sa bagong Pilipinas, siguradong pagkain, tiyak nagaling kalusugan, a convergence program of food and health and security interventions for more progress Iloilo sa bagong Pilipinas. Dariging incorporate sang gobernador Bombocham ang ining directive sang presidente ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. which is 20 pesos per kilo nga bugas nga ihatag no sa mga pamilya or ibaligya sa mga pumuluyo kating pilot area dari amo ang Visayas. Galing gipahayag dari sang gobernador na tiining nga programa developing pa so kinahanglan pa nila nga maistoryahan with the Department of Agriculture, National Food Authority kag iban pagid nga mga stakeholders and other concerned agencies kung paano ini siya i-implementar pero tiyang pahayag diri sang gobernador ang iya diri ang beneficiaryo para sa kung sinulang bala Bombocham mahimo mga makabakal sang 20 pesos per kilo nga bugas amo ang mga mga may-ara bala Bombocham sang kabataan nga ti undernourished or ni mga makabig naton nga malnourished kung sa dinti pwede sila makabakas ng 20 pesos per kilo nga bugas o galing wala pa di sang definite na schedule or definite being a petsa ang gobernador kung saan o gini mapatuman hopefully sa iya insigida mapatuman na ini ginako sang gobernador nga ini short term lang ini siya nga programa para sa
aton nga mga pumuluyo bangod nga ti syempre mabudlay sa iya nga ma-sustain ang ining programa kay ti syempre kinahanglanon gid ri Bombot Sam ang dapat sustainable gid ang ining programa ugaling kay di wala gid sang dako nga pondo ang bahin sang provincial government nga ti makasustainer sang sining programa nga luyag sa nga presidente bangod nga ginalantaw madiri sa presidente nga ti next year pa mahimo nga mangintayo yun ni ang ining program kay ti sa subong ya ginhatag din shoulder sa bahin sang local government unit ang 6 pesos and 50 centavos nga pond or nga idugang nila para sa inbakal sang bugas kay actually ang presyo sa National Food Authority na bugas Bombot Sam is 33 pesos. So ang 6 pesos and 50 centavos amo na siyang i-shoulder sa local government unit kag actually suno kay Governor Toto na may ara iya sang pondo ang provincial government which is 19 million pesos Bombot Sam nga ti halin ina siya sa mga donations diri sa bahin sang Iloilo Provincial Government. 19 million pesos pwede ina siya ma-cover sang Iloilo Provincial Government until December 2025. So amo na siyang pondo sa Iloilo Provincial Government. Ang another nga 6 pesos and 50 centavos i-shoulder naman ina siya sang national government. Bombot Sam mo gani kay kinahanglan pa sang mga requirement or ano pagidabing pulisa antes anay nga ma-implement ang ining programa nga luyag sa presidente Bombot Sam. So possible magasulod man sila sa consignment basis kaangay sa province of Guimaras nga ti ipaagi man sa consignment basis sa Food Terminal Incorporated para nga ti makakuha man sila sa bugas salin sa National Food Authority. Yari bala mamatian nato na nangipahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. First section, this is the long-term part of the program. This is the long-term part. Even without talking about the 20 pesos per kilo program, ang programa na ito ay programa na ng probinsya. It's already there. In fact, we started our rice hybrid program last year, but it's still developing. So, itong unang mga section na ito yung long-term na plano. Na in broad strokes, we will have an aggressive hybrid rice program. We will provide subsidies to our more progress farms. They are clustered farms that we call more progress farms. And the subsidy that we give to them, we will recover in the form of palay. So during the harvest season, we will have palay. And our palay, we will process in our rice processing center. And the rice that we have, we will sell to the families which are the beneficiaries of our malnutrition program. Yung mga undernourished children tayo sa Kadiwa. Yan. Basically, that is the program. Even without talking about the 20 pesos. That is why Section 3, the 20 pesos per kilogram rice para sa bayan, sipag at yaga for more progress sa bagong Pilipinas, together with the DA and the DOH, and such other partners that the program develops, shall implement the President's program of 20 kilograms rice para sa bayan, or we call it RTB at 20, with the following basic features. So, RTB at 20 is just a component of our hybrid rice program and our malnutrition program. It is just one of the features, because the first sections are the long-term measures. Section 3 is a short-term measure. In the meantime, because ang Section 1 and 2 is developing right now. It's developing right now. In the meantime, I'll take that up as we go along. So, ito number 1, letter A. At the onset, and subject to adjustment and expansion as it develops, and subject to availability of resources, always, RTB at 20 should be available to the target population of the provinces our program. Ang pagbibenta ng malinaw tayo kasi we really are not in a position, at least the province of Iloilo,
to implement a full-blast implementation of SILIC. And we really cannot do that. No? Marami dyan eh. How about rice trade? Hindi lang basta-basta. And you cannot really sell 20 pesos to everybody. That is logistically, and ang mobilization, the funding requirements is not there. So, the most viable and the most reasonable target, which is correct, kanino pa ba tayo magbenta ng murang-murang bugas kung nagsasubsidize sa gobyerno? Hindi sa may gutom. At reasonably kasi kaya natin, at least in the short term. We can afford it in the short term. So, ang ARC response ang ating target. Ang target ito hanggang December yan. That's what we discussed, di ba? In Cebu last week. Because the direction of the national government is that if you have to subsidize rice, at least sa stage na ito, sa buying, it will be funded in the national budget. But not this year, because we are in the middle of the year. 2025, yes. But in the meantime, that the 2025 budget is not yet here, we will have a subsidy program until December. And for Iloilo, malinaw tayo ha, ang subsidy program natin at 20 ay kaya natin sa beneficiaryo ng ating malnutrition program. Kung saan ay matutukoy natin ng malinaw na may gutom. RTP rice? Though sakto man ang punto ni Teacher Gov. Oo. Do maestro si Gov Toto no nga naga-klase sa iya sino ba estudyante, but ang pag-incorporate ni Gov Toto sa 20 pesos per kilo nga bugas sa executive order sa aton sini nga presidente, kaya punto niya sino pa bi ang dapat sini nga magin-pulos kunti ang mga ginagutom. Ang mga ginagutom, ang resulta sini ining undernourished or malnourished Bombo Lindsay. Insakto, Bongo Cham. Pero ginako yaman gani na hindi niya pang long term. Bongo Cham ang ining program na baligyan mo sa 20 pesos per kilogram ang mga pumuloyo. Rason na may mga long-term programs na naka-incorporate sa executive order ang gobernador, which is ang Section 1, among pag-intensify sa rice program, kag ang Section 2, amo ang pagtutok sa rice and nutrition, Bongo Cham para sa aton nga mga undernourished na mga kabataan dito sa probinsya sa Iloilo, sa diin halos 12,000 pa ka mga kabataan ang undernourished diri. So amo ginadapat ang tutukan suno sa iya ang ining 20 pesos per kilogram mahimo na nga mabakal sa sining mga pamilya nga mayara sa mga undernourished children o galing kay hindi pa na mabalaan kung saan noogid. Bongo Cham kinahanglan ana nila magstoryahan with the Department of Agriculture, Department of Health, and also sa National Food Authority, Bongo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. Ginako man sa gobernador, hindi ini pang long term, but definitely sa aton sining mga kabombo, no? Ining pagpasangkad sang production or rice production, isa ini sa makatag man sang long term sining solusyon when it comes sa food security ang aton sining pag-istoryahan kag pagpanubo sang numero, no, sang mga undernourished nga mga kabataan sa probinsya man sang Iloilo. Iban sining mga balita kang impormasyon dito yan naton sa Iban Sinema News and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Cham Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for April 27 to May 3, 2025. Ang Mayo 2 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Mayo 2, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Excitement is once again overwhelming the Bini Band. Bangod sila ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend sa concert at the plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 gabi sa Mayo 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sininga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang
aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Hindi lamang sa genes o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 milyon ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masamihugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa.
kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo mga kabombo. Happy Monday and welcome back again. Diri sa kahapon lamang program last week for the month of April. It's April 28, 2025. Lapit na ang aton nga election day. Yes, that's true because 14 days to go na lang. Election day na. It is now 16 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine. Nagapanubalik kita sa Lunes ng edisyon sa Sininga Palatuntunan and back again in giving you mga very exciting stories, ang mga stories nagikan sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati and of course sa aton man nga mga nangin listeners lang but now mga letter senders na. Thank you so much Gid for being there and thank you Gid sa inyong mga istorya nga generously
gina-share nyo diri sa sininga palatuntunan. Gani, sa iban man dira nga may ara nga mga istorya paligid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatan din ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pila na ka ice cream ang naubos nyo. Sinsan, no po ko crave ice cream and gusto ko mag-ubra ice cream. Ang problema, hindi ko kabalo magputos. Basi may ara no, ice cream 101. Pwede matudlo. 17 minutes after 2 o'clock, here's our song para sa inyo. This is from Stevie Nicole Pedro, Hanggang Kaibigan. Good afternoon and welcome. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko mang limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Hanggang Kaibigan, pasensya na, minahal kasi kita. Sorry, Gid. 21 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, ari na ang sulat. 73rd gyapon na Miss G, feeling ko 74th na ni. Anyway, ari yung sulat ni Miss G, isa sining hapon, and it says, Dear Tita Regine.
Good afternoon, tita. Amo man sa tanan niya tagpalamati, isang bombo, ilabi na gid sa mga suki naton, yung mga tagpalamati. Good afternoon gid dira sa inyo. Dali lang gid kinagpitik ang aton diri. Nga computer. Sige. Sa mga avid listeners, mga KLP lovers, kamusta na kamo? By the way, belated happy birthday kay Lola Amparing, kay Lolo Dencio. Kabay madamo pa nga birthday sa mag-aabot sa inyo nga duha. Kag syempre, sa tanan nga mga KLP lovers, listeners, and letter senders, maayong hapon gid sa inyo da. It's been a while. Kani man, midugay na actually, no? Tita, ang share ko subong, anahangod sa gugma nga ginpalayo sang distansya. Charets. Here we go again ang mga side comments. Iya pa niya ha, hindi ni ako. Gabasa lang ako. Well, isa ini sa mabudlay nga pagsulay sa tagipusoon. Kung kaysa, hindi matungkad ang kasakit nga ginahatag sang kahidlaw. Labi na, kung ang tao nga ginahigugma mo, ara sa malayo, kag hindi mo makita kada adlaw. Haha. Relate ang ibanda, batuin nyo lang, kaya nyo na. Tita, ang distansya, hindi lang pisikal, kundi pati pagid sa emosyon sa duwa ka tinuga nga nagahigugmaanay. Sa piyak nga bahin, tita ginapakita sini nga ang gugma nagakinahanglan sang pasensya, pagsalig, kag paghangop. Isa ka pahanumdom, nga bisan ano pa ang kalayoon, ang tagipusoon makapangita gihapon sang dalan para magpalangga, magpasaylo, kag magpadayon sa kabuhi nga may paglaom. Naks, daw piho si iyay ba? So nagapamati dira nga malayo sa ilang mga kahagugma. Please, always remember that long-distance relationships are not for the faint of heart. They test your patience, your trust, and the depth of your love. There will be days filled with longing, nights spent missing the warmth of a hand to hold, and moments when doubts creeps in. Or when doubt creeps in. Distance is not the enemy. Sometimes, it is the test that makes your bond unbreakable. True love does not fade with miles, tita. In fact, distance can make love grow stronger because you learn to value every message, every call, every memory you share. Hugot yan. Kisa masakit man, tita, the pain of missing someone is proof of how much they mean to you. There are times that conversations become shallow, laughter fades, and affection feels forced or absent. Emotional distance reminds us of the importance of vulnerability. Vulnerability, honest communication, and empathy. It is a heavy burden and the ache of loneliness in the presence of someone you love. It's the frustration of wanting closeness but feeling rejected. It's the sorrow of memories that remind you of what was, and the fear that what is may never be the same again. Ay, drama yarn. Gani mo, grabe ginugot mo ya. So may mga beses nga you try to talk, but the words don't come out right. You try to listen, but the walls are too high. You want to heal, but fear and pride keep you locked away. However, tita, ako nagapatigid. The deepest wounds can be healed by the simplest acts of love. All we're gonna do is reach out, even if your hands tremble, speak, even if your voice shakes, love, even when it hurts. Ouch! It hurts, yet it's true, tuod gid, because beyond the pain of emotional distance lies the possibility of renewed closeness, deeper understanding, and a love that is stronger kung both of you ma-endure kag ma-weather tanan nga storms. Tita,
LDR is a journey unlike any other. It is a test of hearts, minds, and souls. Pero you know what, tita? Ang special lang sa long distance, sabi nyo kung ano, it teaches us the true meaning of connection. It teaches us that love is not just about proximity or convenience. It's about commitment, trust, and faith. It's about waking up every day and choosing your partner even when you can't see or be with them. Every call you make, every message you send, every good night whispered across the miles is a thread weaving your hearts closer together. Tita, based on my experience, nagapati ako nga when you can love someone without seeing them every day or him every day, without physical touch, it shows that your bond is deeper than the surface. It's a love rooted in heart and soul. Yes, there will be lonely days and nights, but patience helps you endure. Siguro I can say nga amo ni ang pinaka-challenging nga part sa akon. Kaya hindi ako amo sina ka-patient, kaya kisa ginaaway ko na lang siya. Hi, raka na one more freak. Thanks God. May technology para makamcommunicate sa isa kag isa. Communication is more than word. It's presence. Even if you're miles apart, being emotionally present really matters. Siyempre, dapat ang trust mangin foundation man sa inyong relationship. Siling nila, nagagrow kamo kuno sa waiting stage, kaya pwede niyo ma-use ang paglayuanay para mag-grow nyo individually ang inyong dreams, passions, kag strength, so that magabot ang tiyempo nga you will be together na, you are already the better versions of yourselves. So to those who feel the ache of separation, mabatyagan ko kamo. Pero tandain nyo lang, permi, nga love is not measured by distance, but by the strength of the heart. Distance means so little when someone means so much. Ba, correct, good girl. So keep believing, keep loving, and keep moving forward. Kaya tani with God's grace, help, and mercy. Salamat gid sa pagbasa, tita. I always remember you in my prayers. I love you and miss you. Ta, hugs. God bless. Good health ng Permi. Love, Miss G. Wow, long time no hear man. Kumusta ka na? Iyay na maganda. Miss G, duhugot giniya sa bungang imo, no? Sige lang, girl, mugid na iya pag nagmamahal. Well, di ba ambal nila, true love stands the test of distance and time. So, una time lang, no? Subong distance included na. Kung separated ka mo, kay ti layo ay ka mo, kag sa gihapon, no? You strive to let love win, no matter how hard, no matter how difficult. Then, you are on the right track. And you both win. Panalo kayong dalawa. Sa madamo nga mga beses nga malampuwasan ninyo ang tanan nga kabudlay brought about by distance, mas nagaklaro ang hutik sang inyo tagipusoon. Yes, it's still you, and it will be forever you, and distance cannot break, but can only build you. None amo nang ginahutik sang inyo tagipusoon. So sige halang, girl, may text, may chat, may calls, kag video calls pa man. Pero kasayang kung mang-away ka lang, no? Basta muna nadumduman ko, long distance relationship. Naga-long distance kapag ito gamit ka pa yung PLDT. Pilato yung bayran mo, tapos mang-away ka lang, kanugon sa ginabayad. Anyway, Arifagid girl, do not be so conscious of the distance. Just let things flow and savor the sweetest moment of being together again with much love in your heart. So way to go, girl. Kaya natin yan. Walang hindi kakayanin sa totoong nagmamahal. Di ba? Poetic na kita nga dumasubong nga hapon. But anyway, I'm really so happy
At least nagbabatsaga naman diri sa KLP. Kaya yan, girl. Thank you so much, Gid. Miss G. 2:31 ang atong oras. Magapanubalik kita with more. Diri gihapon sa kahapon lamang program, You're with Tita Regine. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang katuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag Ayon, it is now 35 minutes after 2 o'clock. Here's the story of student mom of Lampunao, dear Tita Regine. Good afternoon to all KLP listeners and letter senders, but most especially to you, Tita Regine. Nagatalithi subong diri sa Lambunaw. Ay, that's a blessing. Gani, nagburbugnaw ang kaagahon, kanami lang gihid. So kanami pamatsyag ko, kay nabayluhan sang kabugnaw ang mapaang at tiyempo kagabi. Gani naisipan kong magsulat liwat sa imo. Kahapon, isa ka sulat ang ako nahuman. Ilihog ko ini padala kay Gracious dira sa Bombo. Pero base wala sila klase sa next week kay Holy Week na ini. So, sinsan o panigili nga letter, way talang nabasa. Sige lang, kung san o kag sino lang ang makapasiti, siya ang lihogon kong magdulong sini mga sulat ko sa Bombo. Happy ang feelings ko subong, Tita Regine. Aga pa ako nakabugtaw, nagpray kag nagcoffee. I feel so blessed this morning. Kag nagpasalamat kay Lord sa iyang goodness to me and my family. We are all in good health and I can't ask for more. The rush of peace and love today gave me a feeling of peace and contentment. Every day I have set the Lord always before me. Therefore my heart is glad and my glory rejoices. Psalm 16:8-9. Thank you, Lord, for the peace and contentment you provide us each day. With you beside us, we can always relax with joy. Last Sunday, ang among nga pastor, ang message niya is the importance of reading the Bible and its effect on the lives of Christians. I always consider Bible verses as a light that guides my path in my everyday life. As Psalmist David wrote, "On my bed, I remember you. I think of you through the watches of the night. Because you are my help, I sing in the shadow of your wings." Psalm 63:6-7. It's really true that whether we are in great difficulty or enjoying a time of peace, our last thought at night can ease our minds with a rest and comfort. God-given, it may also set the tone of our first thought the next morning. How true, Tita Regine, kung ano nabasahan ko sa Bible, amo na ang una nga ma-remember ko sa ako niyang pagbugtaw. Ma-feel mo gid na the Spirit of God renews our minds when we meditate on the Word of God. Tita, nadumduman ko
ang ginaobra ni nanay sa mga gagmay pa kaming mag-urutod. Kada may tiyempo siya, bisan tungang udto, ginalawag niya kami agud mag-pray. Lipot lang ni, pero nagbilin sang kalipay sa among tagipusoon nga mag-urutod. Bangod sining practice nga praying together, nangin close kami sa isa kag isa. Nagabululigay sa tanan nga tion. Wala man ginbilin nga monetary inheritance si nanay sa amon, pero ang wonderful tradition nga ginbilin niya planted the seeds of love, respect, and faith, so we, her children, might imitate her example. And this I also invest on my children and my children's children. Now, all my children kag mga apos are very prayerful in their lives. They know that temptation strikes when we are most weak and vulnerable. When we neglect prayers and Bible studies, we became weak and sleepy and let our guard down, making us easy targets of Satan. Sa mga lola kag nanay nga nagapamati subong, do you also practice Bible reading or praying with family members? If not, try this and you will see good results. Mark 14 verse 38 says, to watch and pray so that you will not fall into temptation. Satan is powerless against the power of Christ. This Holy Week, I invite KLP listeners to remember God's words. I-avoid ta nga makasakit sang balatyagon sang iban. One time, nagsimba ako pag may ka-church member kami ang nagsimba man. Dugay na siya wala ka-attend service, kaya nakahambal ako sang, ay, nagtalang si Gladys. Wala man ako intensyon nga sakiton iya balatyagon, pero na-offend gali siya. Gani sang hambalan ako sa isa ka church member nga amo to iya feelings, nangayo ako pasensya. Na misunderstood lang niya ako. Sometimes we say something honest that caused pain. Proverbs 27 verse 6 says, wounds from a friend can be trusted. Sometimes, the trouble is that so often we would rather be reigned by praise than saved by criticisms, for the truth hurts. It bruises our ego, makes us uncomfortable, and call for change. True friends don't find pleasure in hurting us. They tell us not only what we would like to hear, but also what we need to hear. A friend is one who can tell you the truth in love. Better is open rebuke than hidden love. Proverbs 27 verse 5. Tita Regine, allow me to close this letter by writing top latest poem, Rock of Ages, stanzas 4 to 5. Nothing in my hand I bring, simply to thy cross I cling. Naked, come to thee for dress, helpless, look to thee for grace. Foul, I to the fountain fly. Wash me, Savior, or I die. Whilst I draw this fleeting breath, when my eye strings break in death, when I soar through tracts unknown, see thee on thy judgment throne, Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Bye-bye to all and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. O, Student Mom, kanami, kaya tinagulan-ulan, nagliya dira sa inyo, nagburbugnaw na ang palibot. Tani, no, baka damo-damo, nagidiyos na nagapinangamuyo. Lord, please, ulanan na, as in tigang na gid ang mga lupa. Bao, pero bala no, ang first usbong, bala sang dalan, kung na una nga pagtupa sa ulan, grabe man, pala nag-go ang may mga hapo, kay trigger ginaya. Well, anyway, gamay man o dako nga ulan, that's a blessing. Kay ginapasalamatan gid nato nina. Rain or shine, ginapasalamatan ko man si Student Mom diri kay ti rain or shine nagasulat sang iya nga luyag i-share diri sa aton
sa kahapon lamang program. Yes, the family that prays together stays together. Kaya kanami nga seed, no? Gin-plant sa inyo and it goes through all generations ang pagtudlo sa mga kabataan. The importance of prayer and how to pray, how to seek God, especially if things happen that you do not understand anymore, call on the Holy Spirit. Thank you so much again, Student Mom of Lambunaw. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Ito nga oras, we have something from Lola Amparing. Mahal kong Tita Regine. Sa subong, ako lang isa, diri sa balay. Gani, napisanan ako nga magsulat. Bisan medyo sad ako, kag medyo mahina pa ang katawan. Tita, nabatsagan ko sa subong ang tibok ng aking puso na nagbigay man sa akin ng kasiyahan. Sana po ma-share sa akon kahapon ang akon nga hinablos nga balo, kag may ginhatag nga pasalubong, kag kwarta, halin sa anak niya nga lalaki. Nga ako ang nag-alaga sa do, halin sa kindergarten, tubtub sa high school. Nagpadala sang kwarta para sa akon. Tanda sang iya nga pag-remember sa mga nakaraang panahon na ginahanda ko ang mga planchado nga tuluksoko niya o kon uniform niya. Gani na alaala niya ang aking mabuting pag-alaga sa kanya. Noong panahon, nga nag-eskwela pa siya diri sa may Santa Barbara. Tita, gulpi na naman nga nagtulo ang akong mga luha sa akong mga mata. Kaya nakita ako kag nag-attend ang mami sa hinablos ko. Nagkanto siya pag birthday ko. So tita, ang pinakadako gid nga nasadyahan ko kag amugid nagpahalipay sa akon atong nag-attend sila tanan, ara sila tita. Tita, ang pinakamahalaga sa akin, ang pagdalaw. Nabala nga, ginapamasyaran ako, ginakumusta ako, nga sa malawig nga panahon, no? Wala kami nagkilitaay. Imagine, teenager pa lang, bali 17 years old pa lang, nga nagpamana sa isa ka kapitan sa barko, ining nanay, no? Pero sadto, patay na. Patay na siya subong, no? Atong husband, kag balan mo tita, kay do artista bala ini siya, kagwapa, kag manami ang lawas, kag buot pa, tapos generous, mapagmahal sa iya nga mga paryente, ilabi na gid sa mga tigulang.
sa mga may edad. Magalang na magalang pa. So sadya gid ako, no, super happy gid ako sang ginpamasyaran niya ako kahapon. Dito sila nagstay sa mga hinablos ko man, kagambal niya mabalik naman siya kuno bag-o magpauli sa Sabado o kun sa Domingo. Malam mo tita, ang mga apostoles namon bara diri sa Santa Barbara, diri na sila naga-lunch sa balay sang isa ko man ka hinablos sa Sabado kag sa Biyernes. So April 18, ang mga apostoles dito naman nag-lunch sa balay sang isa ko pagid ka hinablos. So tita, every Holy Week ang palaging handa kasi promisa nila yan. Kani tingnan mo, no? Hindi masagana, maayos, binigyan sila ng kayamanan at kaunlaran. Dito ang i-share ko sa imo sa subong. Parte naman sa naging pupil ko sa itong nakalipas nga panahon. Kag dito nagtrabaho sa Amerika bilang nurse. Tita, malungkot naman at tuloy-tuloy ang luhang kalungkutan, ang tibok ng aking puso at damdamin. Siguro tita, mga 3 times nga nagpauli sa pagbakasyon dire. Pero ang kasubo lang, no, wala man lang nag-greet sa akon or nagtika diri sa akon, nagpangamusta bilang pagdumdum, pagpalangga, no, sa akon. Every time may magbakasyon, nagakadto man na diri sang una, kag bawat isa sa kanila may pasalubong. Kita syempre, no, masama rin ang damdamin ko. Wala ko yan nagahulat, or mahalaga sa akin. Kundi ang gusto ko, tani ina ba lang maka-hi hello mo lang kami bilang isang guro niya noon. Ang importante sa akon, ang pagtamyaw. Bisan gamay lang, no, nga tiyempo, nga mahatag sa akon. Hindi man ako interesado sa mga pasalubong, kundi ang luyag ko lang tani. Nabilang basta makapanamyaw lang, makatika mo lang diri kung may pagmamahal sila sa nakakatanda nila. Tita Regine, akala siguro ng ibang balikbayan o mga pamangkin o mga apo ko, interesado ako sa pasalubong. Hindi nila alam siguro, no, na kung tayo ay older citizen na, senior na, mahilig sa pasalubong. Hindi. Kung sila ay may mabuting ugali, maalalahanin, mapagmahal sa akin, sana greetings o pagpakita lang sa akon. Masayang-masaya na ako. Ilabinigid, no, sa akon ika-96th birthday. Tita, mas mabuti, no, na ara man ang tanan nga nagapalangga sa akon, gani nga ginakabigugid ang tanan. Mga ulihing tubo, no, na ang mahalaga sa amin ng mga matatanda na kahit kaunting pagtingin lang at pagbati sa mga nakakatanda, ayos na at masisiyahan kami at kaawaan kayo ng ating mahal na Diyos. Tita, iba gid talaga ang mga ulihing tubo ikumparar sa mga ugali sa itong unang panahon ng mga tao. Hindi man tanan, pero sa pamatya ko lang, sa observation ko lang, karaniwang mga kabataan, sila ang susundin, hindi ang mga magulang o mga older citizens. Tita, nadumduman ko sa subong at Holy Week, nga sa itong una, balang-bala ako nga, first time may ginbayaan ako sa balay, sang akon nga bana, ang akon nga mother-in-law, kag ang akon nga bayaw nga babae, kapatid ng asawa ko, sadto. O sobra-sobra kay strikta, kag gusto nila nga, sundon ko gid ang ilang nga mga gusto. Abi mo bala tita, no? Doka prejudicial sila sa akon, sapagkat ang luyag nila nga maging asawa tadi sang ila nga utod kag ila bata, isang kaguro ko man, kag parang ayaw nila sa akin. Siyempre, medyo mayaman yung isa, pero anak man lang sa iba na babae. Tita, ka-batch ko man sa high school noon. Hindi man na mo nakaalam. Ito, permi sa last section. Tita, hindi mo sa pagyayabang, pero ako, permi ako sa section 1, kag medyo may kaunting kagandahan kesa sa kanya. Nako wala ang paring. Bad ang mag-compare. At parang may taas mo upa. Tita, hindi ko makalimutan, no? Sa itong nakalipas na banal na araw na aking naalaala ngayon. Sabi mo isa ka, bes, makadto ako sa tindahan, kay Tiadlaw sa Biyernes Santo, gibawin babalik ako sa akong nga ugangan. Nga ibilin ko kuno,
o iiwan ang payong at hindi magbakya o tsinelas kasi patay daw ang mahal na Diyos. Kaya dapat tayo raw magsakripisyo o magtitiis, gaya o tulad ng naranasan na hirap, tiis, pagsakripisyo para lang sa akin na mga tao sa mundong ito. Lastly, here's my love, kisses and regards to you. All advance our happy Easter belated na ino. So may God bless us all. More power to your program. Lovingly, Lola Amparing. May paaman, padiri nga tula si Lola Amparing do bagay gidi para kay Miss G. Sige, i-share ta ni Miss G sa imo ha. Ang title, Ang Tunay na Pag-ibig. Kaya ginag-emote-emote ikaw sang LDR mga relationship. Ari ay ang tula halin kay Lola Amparing. Ang tunay na pag-ibig ay galing sa tibok ng puso. Kahit ano ang gagawin, di maaalis sa damdamin. Kaya pag-iingatan upang manatili sa kaisipan natin, tayo ay palaging masisiyahan kung may tunay na pag-ibig. Mga taong nagmamahalan, pakaiingatan, huwag manalig sa bulong-bulungan upang di masira ang tunay na pag-ibig. Ugaliin ang pag-uunawa sa bawat isa. Ang tunay na pag-ibig galing sa puso natin, hindi mahihiram, mananakaw o mawawala. Kapag iniingatan at walang kasinungalingan, katotohanan, pagmamahalan, itanim sa isip natin. Magtiwala sa puong may kapal, bigyan tayo ng tunay na pag-ibig upang ang sarili, utak ay masisiyahan. Palawigin ang buhay natin sa mundo. Huwag kalimutan na ang tunay na pag-ibig, awa at grasya, bigay ng Diyos natin. Dapat iingatan na di mawawasak hanggang buhay, palaging maging masaya. Payo sa mga kabataan ngayon, ingatan ang tunay na pag-ibig, palaging magsabi ng katotohanan, itapon ang kasinungalingan. Lola Amparing, at salamat sa inyong lahat. Sana may aral kayong nakuha. O, hindi lang story ha, may point pangapaaman si Lola Amparing para sa lahat ng mga kabataan, para man sa kay Miss G. Lola Amparing, thank you so much. May i-compare ta lang ang noon at ngayon, ang laki-laki ng kaibahan. So, hindi ito na lang na ana, guy, focus dira, no? Kaya basi kung maugtas lang kita. Kaya hindi kita maka-move forward, hindi kita ka-move on. Ito isang una lainggid, ang susubong lain naman. So, dapat himuunta, let's learn to adjust. Salamat gid sa liwat sa imo diri ang share sa aton sa nga hapon. Magapunong balik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa ayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. Abroad, sa mga kababayan tada, sa mga OFWs naton dira, uy, magparamdam na. Kumusta na? Ang lagay ng puso natin, ang lagay ng buhay natin dyan. Abroad, pwede mag-share. Base pwede man makapangita tiyempo. Bisan nga may obra, kung makatapos obra, no? Ang inyong free time, palihog, i-include man ang pagpungko, pagpatik-patik sa inyong gadget, para nga maka-share naman kamo dali sa kahapon lamang program. Makapabalo how you're doing
sa inyo dira trabaho sa abroad or sa iban nga ti nagaburbakasyon ano nakalawig kamo da kamusta ang life ni da saan ka mo mabalik dire. Feel free anytime mag-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or padiman sa ating mga locals diri ang ari diri sa Pilipinas, diri sa syudad ng probinsya sa Iloilo. Anytime pwede gid nga magsulat man sa mga kasaysayan nyo pisani hunos basi kamo pang magdaog sa 1,000 pesos nga cash nga ginahatag natin sa aton nga winner weekly ina. Gani sa lahat ng mga istorya na ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga drama sa hapon. Tuyang, Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Salamat gid sa inyo. Balikay kita buwas. Sa gihapon, ininyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.